Hello po, magandang gabi sa inyong lahat. God bless all po sa mga nanonood dyan. Mega shoutout pala dyan sa mga Toronto, Canada, Amerika, kay Sir Katikbak, kay Christian, at sa Aliling Family, Ignacio, sa mga Batangas po dyan. Mega shoutout po sa lahat na nanonood dyan. Ito, try ako mag-live ulit. Mega shoutout po sa mga nanonood dyan. God bless, at kung napadang ka dito sa YouTube channel ko, huwag niyo po kalimutan mag-like, mag-subscribe. Magandang gabi din po sa inyo. Magandang gabi din sa iyo, Jonathan. Jonathan Spinner pala. Sorry. Mega shoutout sa mga nanonood dyan, ha. Maraming salamat po. Meron palang tumatawag lagi. Meron din tumawag sa ibang bansa at lagi naman pala nanonood. Maraming salamat po. Pero payo pa lang po sa inyo. Tinatanong nyo ako kung paano po magbukas ng tatlong mata. Ilan ba po bang mata natin? Gusto kong minsan ngumiti sa tumawag pa yan. O talagang ano talaga, ha? Call pa, ha? Ulitin ko sa inyo, sir. Hindi ko nasasabihin pangalan nyo. Ang third eye po, wala pong tatlong mata. Ilan po bang mata ng Panginoon Kristo? Sino po bang may-ari ng iyong mga mata? Di ba ang ating Ama sa Langit, ang Panginoong Jesus? Dalawa lang pong mata natin. Kung pabubukas mo sa akin yung mata mo, tatlong mata, ay hindi ko po kayang gawin yon. Hindi po ako Panginoon at tao lang naman ako. Yung tatlong matang sinasabi niyo po para po yun sa isang demonyo. Mata ni Satanas yun. Ayoko lang sa inyo, huwag niyo na pong pag-aralan yung mga nakikita niyo po doon sa YouTube. Kasi sa YouTube po, sabi niyo kanina sa akin, lahat pinag-aaralan niyo po yung mga dasal. Malaking responsibilidad po yun. Pangalawa, mahahati po yung oras niyo sa pagdarasal. Pag hindi niyo po natapos yun at kumukuha kayo ng dasal doon sa mga YouTube, Facebook page, pero buhay niyo po yan. Hindi wala po kung karapatan na tanggalin kayo. Magandang gabi po, Apo Angel. Magandang gabi din po, Patilyo. Ito lang mapapayo ko sa inyo. Shoutout po. Mega shoutout sa iyo, Patilyo. Ilan po mapapayo ko sa inyo, sir? Kung ilang patagang tinawag niyo sa akin, gusto niyo mabuksan yung third eye yung tatlong mata, hindi po ako may karapatan bumukas ng third eye sa tatlong mata. At saka, minsan hindi ko narinig sa panangitain ko o sa kay Tandang Ermitanyo may tatlong mata. Alam ko may tatlong mata sa demonyo daw, pero may limitado. Kung gusto mo yon at napapanood mo po sa YouTube, sa Facebook page, kung mayroon po kayo napapanood yun, ahiyaan ko kayo. Pero kung tinatanong nyo kung marunong magbukas, hindi po ako magbukas nyo. Ang mata ng Diyos ay dalawa lang. Mata natin ay mata niya rin. Kaya hindi mo na po kailangan ng tatlong mata. Yung dalawang mata natin, magiging apat ang mata mo. Kulang pa yung sinabi nyo po. 4 na mata. 2 sa Panginoon, 2 po sa inyo. Apo Andel, kilala ko nyo po ba si Apo Chalin? Ka-brother nyo rin po ba siya? Hindi ko po siya kilala. Pero meron po nanonood dyan na sekretary niya. Yung pangalan lang po na M. At saka may tumawag pa sa akin yung secretary daw niya. Nasa ibang bansa daw. At saka meron pa siya ditong tumutulong daw sa kanya na sa paggagasolina, ganyan daw. Marami. Minsan narinig ko na yung sinasabi niya naman. Totoo, parang nararamdaman ko. Gusto niya daw ako, parang gusto niya lang akong makausap, makakwentuhan. Hanggang daw ang loob niya sa akin. Lang ang sinabi ko, pero hindi ko po siya kilala. Taga-Subic po yun, alam ko Kasi ilang beses na ako tinawagan ng sekretary niya. Akala ko nga yung sekretary niya, sila po yung Apo Andel, yung taga-God's Way. God's Way. Yun po. Wala po akong grupo. Hindi po katulad ng iba. Simple lang po ako.
Ang grupo ko lang yung Panginoon Kristo. Doon rin naman nung namin kinuha yung kapangyarihan, pinagkaloob ng Panginoon Kristo. Tama po ba taga-Subic po siya? Nagpakagaling niyo po maggamot eh. Tama po, taga-Subic po siya. Hindi po ako magaling maggamot. Kundi ang Panginoong Kristo at sa ngalan ng poong Jesus Nazareno, ang amang Jesus at amang Nazareno po yung umawak sa akin. Minsan nga lang nagugulat ako paano po nangyayari yon. Pangalawa po, hindi ko rin po talaga alam bakit po nangyayari sila gumagaling. Pero nararamdaman ng puso ko na gumagaling sila at parang may lumalabas po sa aking katawan. Ingat po kayo palagi. Isa po sa subscriber nyo. Maraming salamat po. God bless po sa inyong pamilya. Tapusin ko po yung sinabi ko kanina ha. Yung ibang bansa may tumawag sa akin. Lagi naman pala siya nanonood. Pero iba oras nila ngayon. Ulitin ko sa inyo, sir, di ko nasasabihin pangalan nyo. Palagi ko po kayo pinapanood. Salamat din po. Patilyo. Ulitin ko po sa inyo ha. Hindi po ako nagbubukas ng third eye na 3 mata. Kasi gusto nyo po magbukas kasi napapanood nyo po sa Facebook page, YouTube channel, sinabi nyo naman at alam ko naman yung sinasabi nyo pangalan dahil marami na po nagpunta yun dito at galing-galing na po sa kanila. Huwag nyo po masyadong pag-aralan. Para sa akin lang yun ha, pero hindi po kayo open sa mga gusto nyo. Dadagdag po kayo ng obligasyon, pagdarasal, marami po kayong dadaan ng pagsubok. Pero kung gusto nyo po yan, lagi kayo magdasal sa Panginoon Kristo, yun lang po mapapayo ko sa inyo. Kasi yung 3 mata po, napakahirap po yung sinasabi nyo. Suntok sa buwan po ang gagawin mo. Para kang tumawid ng dagat na naglakad o naglumangoy. Kasi napakahirap po yung sinasabi nyo. Ngayon ko lang po, mahirap po talaga yung pesa, narinig ko na po yun. Nasa sa inyo pa rin po. At pangalawa naman po yung tumawag sa akin, hindi po ako taga Quezon City, hindi po ako taga Tayabas, taga Pampanga po ako. At meron din po gusto nagpapagamot. Ulitin ko sa inyo, pag nagpapagamot po kayo sa akin, automatic ako ang makakausap nyo, nandiyan po yung number nyo. At kailangan ko kayo makausap at kailangan ko rin po makita yung pagmumukha natin dalawa kung sino ba yung kausap ko. Hindi po ako basta-basta tumatanggap ng pasyente ganun kabilis kung hindi ko nakakausap yung taong kaharap ko o sa cellphone. Alam niyo na po, lumaki po ako sa lungga ng mga makasalanan tao. Kaya hindi niyo po ako basta-basta pupunta kayo rito o makikipag-usap kayo. Alam ko po yan. Meron pong gumagamit ng, at saka yung group job, may nagtanong pala sa akin yung kanina, naka-group daw ako sa Quezon City, yun, alam ko yun. At saka sa basta Maynila din sa ako. Hindi po ako nag-group chat sa kanila. Baka sila lang po, kinukuha lang po nila ako. Hindi ko po sila kagrupo. Ulitin ko sa inyo. Wala po akong kagrupo o anumang kaibigan namang meron akong maraming kilalang mga gagamot, kaibigan din. Pero hindi po ako nakikihalo sa kanila. Ginagalang ko po sila pero hindi po ako nakikigrupo sa kanila. Kaya yun lang po mapapayo ko sa inyo. At saka yung may tumawag pa rin ulit kanina sa akin, bakit daw hindi ko daw gamitin yung tenet, opera, rotas, yung ganun daw dasal. Ulitin ko, sinabi ko sa inyo, sir, dito ko nasasabihin para marinig ko ng iba. Hindi po ako pwedeng bumanggit na hindi inuutos ng aking ama. Opo, sagrado po yung dasal na yung tenet, opera, rotas po. Pero hindi po yun ang tinuro sa akin ng aking ama. Kung hindi, banggitin ko lang daw ang kanyang pangalan. Sabi niya sa akin, pag nahihirapan ako, banggitin mo ako nagmula sa iyong puso. Ano pang pinakamabilis na gusto mong tawag? Sa pangalan ng aking ama o sa pangalan ni Jesus? Lumayas ka. Nasa sayo na kung anong gusto mo at madali mong sabihin. Pero ako pa rin ang una mong tatawagin. Yun lang ang sinabi sa akin ng Panginoon Kristo. Kaya hindi po ako bumabanggit ng ganong salita. Panglima po, bakit daw hindi ako bumibili ng order daw ng set, ano ba yun, yung 7 Serpentes, yung pinapakita ko sa inyo, yung ginagamit ni Father James. Ulitin ko po sa inyo, hindi po ako gumagamit na yon kasi yun po ay may dasal nila. At hindi rin po ako bibili yung para gumamit din po ng
sa pasyente ko. May sarili po akong abilidad na binigay ng aking ama. Kanya-kanya nga po ang kapangyarihan ng mga manggagamot. Hindi po ko pwedeng bumili yon. At kaya ko rin naman pong bumuhay ng ganon. Dahil yun ay pinagkalob sa akin ng Panginoon Kristo. Hindi po ako pwedeng bumili upang gamitin ko lang para maggamot. May sarili po akong paraan sa paggagamot. May sarili po akong taktika sa paggagamot. Hindi po ako kumukuha ng taktika sa ibang paggagamot kasi iba po ang abilidad nila, iba rin po ang abilidad namin. Hindi kami magkakaparehas. Pero magkakaparehas lang kami bilang isang instrumento ng Diyos. Ilang po mapapayo ko sa inyo. Kung ibibilin niyo po ako yon, walang problema, tatanggapin ko. Pero hindi ko po yun magagamit para sa akin. Ibigay niyo na lang po yun sa inyong pamilya at ibigay niyo na lang po sa tahanan ng Diyos kasi hindi ko rin po yung gagamitin. Minsan, posporo na lang ang ginagamit ko, minsan papel. Depende po yung kung may edad na po yung pasyente. Yun lang pong ginagamit ko. Pero pagka malakas po yung nasa loob ng katawan niya, gumagamit po ako ng kakaibang stick na pinagawa sa akin ng Panginoon Kristo upang sipsipin. Yun lang po mapapayo ko sa inyo. Hindi po talaga ako bumibili ng ganon. Magandang gabi po, Edward. Edward Biz, tanong ko lang po, Apo, Andel, naggagamot po ba kayo ng True Online? Opo, naggagamot po ako ng True Online. Bago kita gamutin sa True Online, kailangan ko ng picture mo, pangalan mo, para po may lagay doon sa Bible na 21 days, sa 21 days po yung dadasalan at tatawasin ka pa. Ganun po ako maggamot sa online. At hindi ka makikipag-usap sa akin kasi bakit? Kailangan kitang makausap. Kailangan ko rin dasalan yung tubig mo at kailangan din kita ipag-pray. Hindi po ako gumagamot nang hindi ko nakakausap ang pasyente ko. At hindi rin po ako gumagamot na hindi ko po nakikita ang kanyang pangalan sino naman po yung pagdarasal ko. Ganun po ako maggamot. Obligasyon ko na kayo ay makausap sa online at obligasyon ko rin po kayong makita sa cellphone. At obligasyon ko rin po kayong tawasin at ipakita sa inyo kung ano po lumabas sa tawas. Yun ay utos ng aking ama. Hindi ko kayo pwedeng i-bypass kasi papagalitan po ko sa langit. Mahirap po mamalo si Papa Jesus, masakit sa puwet. Ganun po ako maggamot. At kailangan ko pang ilagay yung picture nyo sa Bible para kung meron man umatake sa inyo, hindi niya kayo masasaktan. At kailangan ko rin po kayong tawasin kasi kailangan po yun. Mapagpalang gabi po Kuya Andel, at sa lahat po na nanonood. Mapagpalang gabi din. Yun lang po mapapayo ko sa inyo. Kung gumagamot ako sa online, sinasabi mo, Padilla, opo, ulitin ko sa iyo ha. Gumagamot ako sa online, pero kailangan ko rin po makausap siya sa personal. At kailangan ko po siyang tawasin at ipakita sa kanya. At kailangan ko po yung picture niya para ilagay ko sa Bible. At kailangan ko rin po ng kandila dahil 21 days po siya dinadasalan. At lahat po yun kailangan. At kailangan ko rin po dasalan ng tubig niya, pampaligo at pampainom. Para sa 21 days, isang linggo, isang beses ko lang po siya kinakausap. Depende kung anong oras po sa kanila, kung nasa man po siyang bansa. O ano man po, yun po yun. Ulitin ko sa inyo sa lahat po nanonood sa akin at makanood nito, lalo lang po sa ibang bansa. Hindi po ako bumibili. Tama po kaya Andel. Iba-iba po talaga ang mga gamit ng mga gagamot, pero isa lang po ang ating tinatawag o hinihingi ng tulong sa ating Panginoong Diyos na makapangyarihan sa lahat. Tama. Isa lang ang pinanggalingan ng kapangyarihan ng Panginoon Kristo. Pero kasi gusto kong tumawa pero hindi naman ako pwede tumawa. Bakit daw hindi ako bumibili kay Father James ng 7 birthdays daw para gamitin ko sa paggagamot? Sino bang pagkakatiwalaan ko ay tao rin siya, peras lang kami tao? Sino ba nagbigay ng kapangyarihan sa kanya? Liba ang Diyos? Sino ba nagbigay sa akin ng kapangyarihan? Liba din ng Diyos? Sino bang pagkakatiwalaan ko? Liba ang Panginoong Kristo? Hindi ako basta bumibili. Ano pang silbi ng mga talahaan ko at ano pang silbi na bakit hindi kaya kong buhayin ang isang bagay at palagyan ng kuryente ito sa pamamagitan ng isipan? Hindi ako pwedeng bumili ng basta-basta. Pangalawa lang po ang orasyon po, Apo Andel, tama ba? Opo, ang orasyon ay pangalawa lang po. Kaya yung tumawag sa akin, gusto kong tumawa at mainis sa kanya pero tumawa lang ako. Hindi ko po obligasyon yon. Kaya nga sabi ko sa kanya, kung may pera ka, bibili mo ko, tatanggapin ko. Pero para sa akin,
ibili mo na lang ng pagkain sa iyong pamilya. Magtiwala ka na lang sa Diyos. At hindi ko po kaya ganun kalaki yun. Hindi ko lang masabi, marami ako dyan sa bahay, minsan ipapakita ko sa inyo. Kompleto na nga ako eh. Wala na lang ako din, yung stick na parang lapad na gano'n, no? Yung pinatutusok doon sa daliri. Yung meron akong ganyan. Hindi po kami po pwedeng bumili. Pag ginawa ko yun, wala akong tiwala sa aking ama. Ano pang silbi na pinapunta niya ako dito sa Pampanga para maggamot dahil siya naman po nagagamot. At minsan, gusto kong kung idol nyo po siya para sa akin at nanonood din po kayo, wala naman pong problema yon. Pero hindi nyo po ako pwedeng utusan dahil hindi ako sumusunod sa tao. Kung hindi sa salita ng Diyos sa panaginip. At dahil alam po ang Panginoon Kristo ay hindi niya ako ipapahamak. At yung kapangyarihan na ito, yung pinagkalob niya sa akin, salamat po, Pensigot. Salamat din. Yun lang po mapapayo ko. At saka pwede po ba magbukas ng third eye? Pangatlo, wag mo nang pangarapin magbukas ng third eye pangatlo. Dahil bakit? Mapapahamak lang kay sir. Mababaliw kayo. Kayo na po ang nagsabi sa akin kanina. Tumawag pa kayo ha. Galing pa ibang bansa. Pag nabukas po yung third eye nyo, hindi na po kayo makakatulog. Pag hindi nyo po makayanan, wag sana, masisira ang ulo nyo po talaga. Mababaliw po kayo. Baka sunod, lahat po ng mga kaibigan nyo, lalo na po kayo nasa ibang bansa kayo, makasabi ng mga kaibigan nyo, mga kilala nyo lalaki, may cling na kayo. Kung ano-ano pong pinagsasabi nyo. Baka yung iba po hindi naniniwala sa spiritual, pagtawanan lang po kayo. Huwag nyo na pong pag-aralin, mas maganda lang po magdasal kayo. At makontento po kayo sa trabaho binibigyan ng Diyos para sa inyong pamilya. Mahirap po mag-aral dyan, kung ganyan-ganyan. Basta't importante ko. Pero, hindi ko po kayo pinangunahan. Meron po kayong bibig at mga mata. Kung gusto nyo po matuto at buksan yung tatlong yung mata, nasa sa inyo po yan. Kasi ang alam ko lang sa dalawa lang mata binigyan ng Diyos sa atin. Kasi yun ang third eye natin. Para sa akin ha, dahil yun lang naman ang tinuro ng Diyos. At maraming salamat din po sa kasi nanonood din po siya. Yun lang po mapapayo ko sa inyo, sir. Hindi ko na po sasabihin ng pangalan nyo. Yan lang po ang mapapayo ko. Basta't lagi lang po tayo magdasal at magtiwala. Ang daming tumatawag dito ha. Tsaka ulitin ko, hindi po ako taga Quezon City. Hindi rin po ako sakop ng sentro ng Maynila. Sakop po ako ng Pampanga. Dito po pinatalaga ng Panginoon Kristo. Kung group chat nila ako at may grupo ako, wala po akong grupo. Hindi po ako nagpapagrupo kasi mahirap po. Kasi baka susunod pag may mga kaibigan, mag-away-away lang kayo, mas maganda na yung magkakaibigan na lang kami. At least kung humingi siya ng tulong, papayuhan ko. Ilan po yun ang magagawa ko. Kasi nagtatanong din ako sa Diyos kung tama ba ang sinasabi ko sa taong gustong matuto. Mali ba ang aking sinabi, Ama? Pagalitan niyo po ako o sabihin niyo po sa akin ang mali o ano pong dapat gawin at langisan niyo po ang aking bibig para masabi ko lang po ang dapat sabihin at hindi ko po ito pwedeng dagdagan dahil yun lang po ang sinasabi niyo sa akin. Yun lang ang mga papayo ko. Kuya, sabi ng manggagamot may sumusunod daw po sa akin na engkanto, bata at lalaki, nagkagusto daw sa akin. Sa lalaking engkanto sa akin, kuya. Matulong pa rin, hindi kasi ako nakatulog sa kagabi na mayos eh. Mapapayo ko lang po sa inyo, J. Abato, kung talagang mayroon po talagang sabi po daw ng manggagamot, may sumusunod po sa akin ng engkanto, bata daw at lalaki, nagkagusto sa akin, kung maghanap ka ng ibang manggagamot, kung sinabi niya yun at may sumusunod at hindi ka pa rin nakakatulog, kulang pa ang kanyang paniniwala at kulang pa rin ang iyong pananampalataya. Humingi ka ng tulong sa aking ama at humingi ka rin ng tulong. Ganito po yan, nakapakasimple ha. Ito, payo ko lang sa inyo to sa lahat po makadaan. Huwag lang po kayo magagalit. Ano ba yung instrumento? Iba tayong lahat. Ano ba yung alipin ng Diyos? Iba tayong lahat. Ngayon, sasabihin mo sa aking ama, dahil marami ka na pinuntang medisina, hindi ka makuha ang sakit, tapos hindi rin makatulog at galing ka na sa iba-iba. Diba sinabi ko nga sa inyo, iba-iba ang taktika ng paggagamot. Iba-iba din ang abilidad. May magtatawas, may mag-iilot. Meron sa exorcist, meron sa mga makukulang mambarang. Depende nga po sa abilidad at kakayahan nila.
Ngayon, pag hindi po kayo gumagaling, isa lang po ang sagot doon. Magtaimtim kayo ng dasal sa Panginoong Kristo. Panginoon kong Ama sa langit, nasa inyong harapan ang iyong anak. Sino bang anak? Ako. Kunyari ako yun. Ako'y nananalig sa iyo, sabi mo kay Albato. Bilang anak mo dito sa lupa, bigyan niyo po ako ng instrumento ng makakatulong sa akin na makipusan ang aking karamdaman dahil wala po at hindi po yata o wala po agad na kasagutan sa pinuntahan ko manggagamot. Ganun pa rin po ako nangyayari. Tulungan niyo po ako kahit sa panaginip lang. Pagbibigyan ka ng Diyos kasi humingi ka ng tulong. Pagbibigyan ka niya ng isang nakakarapat dapat. Kasi po yung puting engkanto, kung totoong puti naman daw po yung engkanto, hindi ka naman po niya masyadong sasaktan. Maniwala pa ako kung pulang engkanto yan. Matapang po yun kaysa doon sa itim. Yung itim, ang dami-dami ko na nakausap ng mga engkantong itim. Yung puti niyan, bihira lang ako, nakipag-usap lang niya sa akin, pero hindi sila daw nananakit. Kung ako mapapayo sa iyo, maghanap po kayo ng karapat-dapat na instrumento ng Panginoon Kristo o bilang isang alipin niya na mayroong karanasan o may abilidad po na kausapin sila para mapahinto po yan. And sir, may pinsan akong 6 years old na po hindi na siya nakakalakad at yung balakang at pababa niya hindi na po na may galaw ng maayos. At yung mga daliri niya nakatiklop na po. Depende po yan, Junior, Billy. Depende po kung ano po talagang sakit niya. Araw-araw po siyang nagro-rosaryo dahil gusto niya talagang gumaling. Opo, nandun na po tayo. Araw-araw po tayo nananalangin. Pero kung malakas po talaga yung nasolve ng katawan niya, kung sino man po siya ba, o ano man siya, tao man siya, elemento ba siya, espiritu ba siya, kailangan niya pa rin ang instrumento ng Diyos. Kailangan niya humingi ng tulong sa instrumento ng Diyos. Manalangin siya doon at mag-rosaryo. Sabihin mo sa kanya na andito po, Ama, sa langit, Panginoong Hesus, Amang Nazareno, mahal na ina, ang iyong anak, sana bigyan mo ako na makakalutas ng instrumento mo. Kahit pa paano ay makalakad naman ako at makagalaw ang aking balakang. Kasi minsan po naglalak po talaga yung ugat. Minsan naman po naglalaki yung mga muscle natin sa balakang. Meron po yung mga ganong manggagamot na kaya po nila pagalawin sa paghihilot, sa healing hand. Hindi na po yung gagamitan ng stick. Tatapalan po. Yun lang po mapapayo ko sa inyo kasi wala na po ako may sasagot yan kasi kung hindi ko rin po alam yan kung naano po siya, na engkanto, o history. Kasi nagtatanong kasi ako ng history ng buhay ng isang pasyente. Ganun din po ako. Katulad po yung pasyente ko kahapon na yung babae po, ay hindi pala, kanina pala yun. Ay kahapon nga pala, yung taga Bulacan po, naligo lang po siya, pero Kapampangan po siya, naligo po sila ng swimming sa Bulacan. Pero hindi ko natanong kung swimming pool ba yun. Naligo lang po siya, tapos hindi niya na po magalaw ang balikat niya parehas. Tapos, nilalamig po siya. Kaya nga siya makapalang jacket niya eh. Tapos, yung kamay niya po namamanhid, tapos sobra po sakit ng ulo niya. May nakabati po sila ng mga hindi nakikitang nakatira sa puno dahil dalawa silang kaibigan niya. Bakit ko nalaman na nakasakay siya sa motor na kangkas? Kasama yung nanay tatay nila. Nagulat pa sa akin. Yung totoo, nakasakay kayo ng motor, di ba? Pero hindi ko sinasabi, ang nakasakay ka doon sa lalaki. Sabi niya, totoo daw po yun. May gusto kung malaman naman nangyari sa mga mangkukulami, tinutodas ng mga manggagamot, namamatay ba ang katawan lupa nila? Hindi po. Darwin Splats. Namamatay lang po mangkukulam pag sinusugatan po sila sa spiritual, nanghihina po sila. Kung may sakit na po talaga sila, kusa na po silang magkakasakit. Kunyari, ikaw ay alipin ng isang demonyo, nagpatalo ka sa alipin ng Panginoon Kristo. Lahat ng kapangyarihan mo at sinaktan mo ay babalik sa iyo. Tapos, unti-unti ka na po magkakasakit. Yun po yung unti-unti na siyang hindi nakakagalaw simula bukas, simula sa araw nito natalo siya ng alipin ng Panginoon Kristo o instrumento ng Panginoon Kristo.
Iba lang po kung may sakit sa puso yung mangkukulam o may sakit po siya talagang matindi, na puwersa po ang buong katawan niya sa loob ng katawan ng tao, pwede na po niyang ikamatay yun. Hindi po yung basta-basta mamamatay. Maniwala ka sa akin. Sinusugatan sila sa spiritual para magsihinto sila. Hindi mo po yung mapapatay. Ako na nagsasabi sa inyo. Lalo po yung may subo. Nangihina lang po sila. Tapos pag hindi po sila marunong magpagaling ng kanyang sarili, dun unti-unti na sila manghina. Kabaliktaran po yun. Parang ganito po yung papalawag sa'yo. Kunyari, ako isang alipin ng Panginoon Kristo. Kalaban ko yung mangkukulam. May subo po siya. Napuwersa ko siya doon sa buong katawan ng taong yon. Yan. Manghihina po yun. Pagka out niya po sa buong katawan ng isang tao, mamayang gabi o kaya ilan lang, kahit saglit lang, 15 minutes lang, unti-unti po siya doon na parang nagsukat tayo po. Tapos para po siya napaklas ang usog. Hanggang pag humiga po siya sa higa, nanginginig na po ang katawan niya. Kung anong dinadanas ng pasyente, higit pa doon na nararanasan niya. Liban nga lang po kung may sakit po talaga sa puso at sumobra po talagang init sa kanya, sa kakagulpi mo sa buong katawan ng pasyente, yung nasasaktan na sa loob po, namamatay po yun. Biglaan lang. Wala po kasi yung wala po sa nagtatagal ng mga lalaki sa aking serie kasi dahil siguro po sa lalaking engkanto na bata pa po. Minsan ako ay nakakakita ng mga espiritu. Yan. May tumataw sa akin, nagalit po ang boss ng pamilya ko. Madali lang po yan yung sakit nyo. Meron na pong nagamot yan, taga Bulak taga Tarlac po. Kita mo may anak na nga, nililigawan pa siya ng engkanto. Marami na po ako niya, madali lang po. Kita mo, magaling na daw, sabi ng boyfriend niya, nag-text sa akin doon sa Facebook page ko. Sobrang galing na daw po ng girlfriend niya at yung tendera ni Kenneth, magaling na daw at nakakatulog na. Yang J. Albato, madali lang po yung sakit nyo. Maniwala kayo sa akin. Dito lang kalay pumunta sa Pampanga, pipigain ko yung sino bang engkanto niyan. Palalabasin ko ang boss niya sa'yo para matapos ng problema mo. Kung totoo talaga may engkanto sa loob ng katawan mo, huwag po kayo mag-alala. Magtiwala lang kayo. Madali ko lang po yan makausap, mga engkanto. Pag mga engkanto po, pagka sumuko po at nakuha niyo po yung pangalan niya, tapos po ang boxing. Kasi bakit po? Mahigpit yun sa kanila na hindi binibigay ang pangalan. Liban lang po pag sinabi nilang ayaw ko na ibigay sa yung pangalan ko, talagang hindi ko na po sila, hindi ko na siya gagambalain. May isang salita po yun at mararamdaman ng puso mo yun dahil yun ay utos ng Diyos. Kahit wag mo na po siya patayin. Automatic po yun. Ihiwalay po siya sa katawan mo at lalasunin po yung katawan mo, i-insensuhan ka ng kakaibang dasal para ang amoy nyo po ay isang mabantot sa kanya. Baliktad po yun ha. Hindi ko po kayo inasa. Baliktad po yun. Yung para hindi na po kayo lapitan niya. Ini-insensuhan po kayo. Marami pong tactical sa ganyan. Tama po kayo dahil hindi kung si Apo Andel ay may manggagamot na naniniwala sa Panginoon. Diyos, kita kayo. May tiwala lang tayo sa Panginoon. Hindi tayo matabla ng laban sa kadiliman. Tama yon, Jonathan. Tama yung sinabi ni Jonathan. Basta't magtiwala ka lang sa Diyos. Sinabi ko na nga po sa inyo, paulit-ulit sa live ko, di ba? Subukan nyo iangat yung kamay nyo na sentro lang nito. Huwag nyo naman sobrang taas, siyempre mangangawit kayo. Yung mic lang po. Itapat nyo lang ito, itong pulso natin, o ito. Itapat nyo lang po sa bibig nyo, o dibaling ipantay nyo na lang po ito dito sa may ilong natin. Yan, ganyan lang po. Igan nyo lang po yan. Medyo buka-buka nyo ng konti. Iangat nyo lang po ng konti lang. Konti lang. Mararamdaman nyo yan. Pag bumibigat po yan, kahit sabihin pa natin, araw-araw ka nagdarasal, kulang pang iyong pananampalataya, hindi mo mabuhat ang kamay mo. Pag gumagang na po at lagi po tayo na humingi na tayo ng kapatawaran at nararamdaman natin Diyos, yung kamay nyo po, subukan yung isipin gumagano ng kamay nyo. Pwede nyo pong iliko yan kahit nagdarasal kayo. Para pong may magnet yan, na hindi mo maintindihan na parang ayaw magdikit yung kamay. Huwag mo lang gaganunin, yung parang mic lang po nang gaganunin nyo. Gumibigat. Tapos unti-unti po yung gumagaan yung kamay nyo. Doon nyo po ako maintindihan. Taga Mindanao lang po ako eh. Masyado po malayo sa Pampanga. Yun lang po ate. Yun lang po magagawa ko.
Yun tinuro ko sa inyo, magdasal at manalig. Ang sabi daw po kasi ng ibang manggagamot, may asawa daw siyang diwata at may anak daw siyang ibang emission, tsaka papanaginipan niya dahil din minsan sa panaginip niya. Year 2015 pa po kasi may mga nasira siyang bahay sa Encanto at nang patay na yung anak niya. Nagdagay sa kanya ng sakit, ayon po gumaling kasi may albularyo na dumayo po para pagalingin siya. Pinakal. Eh di maganda po yun. Maayos na po ang kaso, dumami po sunod-sunod sa sakit na hindi po malaman ng doktor kung anong sakit na hinayaan na lang po din po nila. Baka iyan po ay binalikan po siya ng papaliwanag ko po sa inyo na, di ba po pag minsan nakikipag-usap kami sa spiritual ng nakikipag-usap kami sa mga ewan ba kahit sino pa siya nasa loob ng katawan ng tao, kailangan po yun, pinapainom niyo po agad ng tubig. May panalangin po yun. Pangalawa po, kailangan siselyuhan niyo po ang ulo niya para hindi po makapasok ang body spirit ulit sa loob ng katawan niya. Kasi templo yun ng Diyos. Kung talagang malakas sa loob ng katawan niya, wala naman masama, pabili niyo lang po siya ng insenso, mura lang naman yung 10 piso. Insenso 1 po yung katawan niya, pabilog po yung papasok para hindi po siya maamoy. Baka po kasi hindi nasarado ang portal niya. O, totoo yun. Pag hindi nasasarado ang portal, maniwala kayo sa akin, umaatake ang masamang espiritu kasi hindi naman po nakikita ng mata yun. Binibigyan po tayo ng sakit yun, unti-unti, hanggang yung parang baso, unti-unti po yung napupuno. Pag pumasok po yung sa loob ng katawan natin, virus po yun, doon po yung nanghihina. Pero pag yun po ay nabawasan at unti-unti nawawala, unti-unti po yung gumagalaw ang sakit niya. Meron po kasi talagang marunong makipag-usap, pero hindi po marunong magsarado. Yun po ang totoo. Aminin man natin hindi, totoo po yun. Kasi dati, masaya na ako makipag-usap sa mga engkanto. Alam nyo ba yung unang paggagamot ko, nakausap ko yung tao, nag-iba boses talaga. Natakot pa nga ako eh. Masaya na ako. Sobrang saya ko na dahil nakakausap ko na. Alam mo bang sobrang galak ko, Panginoon, paulit-ulit ko sinasabi. Paano ko pa nagawa yun? Paano ko po makipag-usap? Sabi niya, hindi pa yan ang dapat mong intindihin. Hindi bagkos. Ipagdasal mo yung pasyente na pinaglag ko sa iyo dahil ako naman naggamot. At hindi mo ba alam na dapat pinapagpag nila ang kanilang sakit dahil nandoon sa kanilang damit ang sakit na kinalas mo. Na kinalas natin. Ako ang nagkalas. Sabihin mo sa kanila minsan, pag uwi nila ng bahay, magpalit agad ng damit at buhusan ng tubig at bukas na ito lalabahan. Kasi pag nahiga nila yan at naupo nila yung sakit na pinagpag dun sa bahay nila, kakalat ulit yung virus sa buong katawan nila. Yun po yun. Pangalawa po, pinapagpag po yan at siniselyuhan. Pag hindi po nyo po alam yun, yung sakit po na nawala ay bumabalik din po yung paulit-ulit lang. Yung katawan niya po naman po ay sobrang ayos na medyo mataba na po. Yung baywang niya, mababa na yung mga hubig na magigalaw at yung mga mata niya po ay malabo na. Ilang taon na po yan, Junior Billy? Ilang taon na po ba siya? Kaya ano po bang ibig sabihin ng pag nanaginip ng batang babae na nahulog galing sa langit? Balik po ito ng panaginip. Panaginip niyo po na nahulog ang galing sa langit, batang babae. Hindi po yung nahuhulog, panaginip. Yun po yung guardian angel nyo po. Umakyat po siya sa langit at bumababa sa lupa dahil nananalangin siya sa Panginoon Kristo. At yung pinagdadasal niya, yung pinapanalangin mo. At nire-report niya po yung sa taas. Lahat po tayo may guardian angel. Kaya nga nalalaman ng Panginoon Kristo kung anong ginagawa natin sa maghapon at magdamag sa panibagong araw na naman. Para po tayo doon may record video. Parang itong cellphone ito ay kakaibang cellphone yan. Papasok po yung memory nila ng yung guardian angel mo kasi araw-araw niya kausap ka. Ipapasok po yan, mapupuno pa yan. Pag namatay ka na, ipapakita po yun, kaya may 45 days. Ipapakita yung ginawa mong kabutihan at yung ginawa mong kasamaan. At yung pagdarasal natin sa Panginoon Kristo. Yun po yun. Marami pa.
marami pa kayong hindi nalalaman. Kasi nga sabi ko sa inyo, paggagamot, kailangan malikhain ka rin. Alam nyo ba nga, sabi ko nga, ulitin ko yung sinabi ko masaya na ako makipag-usap at tuwan-tuwa na ako makipag-usap sa mga espiritu, elemento, duwende. Unang-una ko nakausap, duwending itim. O mangalawa, duwending pula. Naloko pa nga ako ng duwending pula, totoo yun. Naisahan niya pa nga ako Kasi bagay, pag dito pa lang ako yun. Si Randall, kaya niyo po bang makipag-usap sa isip o panaginip ng isang tao? Di naman po yung kaya. Kalokohan po yun. Di niyo po makakausap ang isang panaginip ng isang tao basta-basta. Alam niyo po bakit? May guardian angel po tayo. Hindi po yung pwedeng pakilaman. Mabigat po yung kasalanan sa Panginoon Kristo. Pag ginawa niyo po yun, parang yun ang kinukulam mong isang tao. Minsan nagagawa ko po yun, pagkaharap ko lang yung pasyente ko. Yung talaga may sakit po siya sa spiritual. May sakit po siya mga sinasaniban o anumang ikanto. Minsan nakikita ko yung mga mata nila malinaw, parang yung linaw po ng mata ko sa mata nila, nakikita po ng isip ko yung dinadaanan nila kung saan po siya nakasakay bago po siya magkasakit. Nasasabi ko po yun. Depende na lang po kung magsalita yung guardian angel niya at nag-report sa akin sa utak ko galing utos ng Panginoon. Kailangan ko lang po ng konting report para sa kanya. At dapat po kasi isupang lahat ng mga kasalanan natin sa ating Ama para papasukin ang presensya ng ating Ama sa langit. Para mabawasan tayo, mabasbasan tayo, minsan hindi tayo gumagaling kasi minsan hindi tayo nagpapatawad. Tama naman sinabi nila. Pag hindi ka nananalangin at hindi makapasok ang presensya ng Diyos, hindi pa tayo nagpapatawad at hindi pa rin tayo humihingi ng kapatawaran sa ating Ama. Una-muna humingi tayo ng kapatawaran at magpatawad tayo. Kuya, sabi ko sa mga manggagamot na kapil, ulitin ko sa iyo, J. Abato, lahat po pwede niya sabihin. Kahit sabihin ko pa na ikaw ay lapitin ng mga engkanto, huwag po kayo basta maniniwala. Paniwalaan niyo po ang sarili ng Panginoon Kristo. Huwag po kayo basta naniniwala sa salita. Kung sabihin ko sa inyo, ikaw lapitin ka ng engkanto, madali ko lang yung kalasin. May gagawin ako sa iyo. Sa araw na ito, gagaling ka. Sundin mo lang ang sasabihin ng aking Ama, gagaling ka ng 3 araw, 10 araw. Napakasimple lang yun. Isuko mo ang sarili mo, humingi ka ng kapatawaran, magpatawad ka, manalangin ka, umiyak ka sa Panginoon. Huwag kang iyak porque nananalangin ka, hayaan mo yung para kang inagawa ng candy. At huwag kang gagalaw at huwag kang lilingon sa paligid mo. Usa ito, magpaparamdam ang Diyos. Sinabi ko na yan sa inyo paulit-ulit. Hindi nyo ba ako napapansin na wala akong suot ng mga medalyon? Hindi nyo ba ako napapansin na hindi naman ako nagsasalita ng kahit ano? Kaya nga paulit-ulit ko sinasabi sa pasyente ko yan, katulad yung tumawag pa sa akin, ibang bansa. Bakit daw hindi ako bumili ng 7 days daw para gamitin ko daw sa paggagamot? At bakit daw mas maganda daw magsalita daw ako ng tenet, opera, rotas? Sabi ko, sagradong dasal yun. At hindi ko rin yung maintindihan. Kung bibili mo ako, salamat. Pero para sa akin, ibinili mo na lang sa pamilya mo. Kasi nga, paulit-ulit ko sinasabihan, bakit mo ako tinuturuan? Hindi ko lang masabi sa kanya, baka magayad siya sa akin. Kasi wala naman akong ipagmamalaki sa kanya na wala ba akong tiwala sa aking Ama at wala ba akong tiwala sa aking sarili. Bakit pa kailangan ko bumili ng ganon? Simple lang ang tinuro sa akin ng Diyos. Ano bang pinakamabilis mong gustong tawag sa akin? Mamili ka, anak. Sabi ko in Jesus name, biniro pa ako ng Diyos sa panaginip. Gusto mo ba ng English? Kung ikaw yan ay gusto mo, okay lang sa akin, anak, dahil tinawag mo ko. Pero kung mabilisan, ano bang gusto mong tawagin? Sa pangalan ng Ama, ng Anak at Espiritu Santo, lumayas ka masamang espiritu o masamang espiritu, lumayas ka sa pangalan ni Jesus. Nasa sa iyo, basta tinatawag mo lang ako na nagmula sa iyong puso at darating ako. Kaya nasanay na ako, natawagin ko
lumayas ka masamang espiritu, pwede kong tawagin sa pangalan ni Jesus, lumayas ka masamang espiritu dahil tinawag ko ng Diyos at inuutusan kita sa pangalan ni Jesus. Amen. Yung amin kasi, naniniwala ka totoo. Dahil yung amin ay totoo. Yun ay galing sa puso mo. Kung ayaw mo, kung pag yang ikaw, J. Albato, kung lagi mong paniniwalaan ang sinasabi mo, hindi ka makakalaya. Sana kinaharap mo. Bakit ka? Lagi mong sinasabi ng iyong isip at puso na ikaw ay laging sinalapitan ng engkanto. O sabihin na natin nilalapitan ka ng engkanto. Alalahanin mo, katawan pa rin ng Diyos yan. Alalahanin mo ay mata pa rin ng Diyos yan. Alalahanin mo ay katawan ng Panginoon Kristo yan. Bakit hindi ka tumawag sa aking Ama at manalangin? Pag narinig nila ang boses ng Panginoon Kristo, ay sila'y manginginig sa takot. Magdasal ka. Malay mo, diyan sa Mindanao ay makakita ka pa ng isang mga instrumento ng Diyos na marunong magtanggal niyan. Magpalason ka. Hindi ko sinabi maglason ka, uminom ka lason na mag-insenso ka. Maghanap ka ng walis dingsing. Basbasa mo to ng holy water. Pagkalipas ng alas 7 ng gabi, paspasan mo to, panggiti mo, lumayas kayo, masamang espiritu o sa pangalan ni Jesus, magsilayas kayo. Masamang espiritu sa pangalan ni Jesus. Pag ampasin mo yung mga gilid ng bahay mo, maglagay ka ng asin sa pintuan at maglagay ka ng luya sa bintana naman sa loob. Sa ibang bintana, ganun din. O dalawa pintuan mo. O, para may bibigyan na kita ng clue, kumuha ka ng luya, bawang at konting asin at lagyan mo ng holy water at dasalan mo, ihagis mo ng alas 7 ng gabi, alas 8 ng gabi, doon sa bubungan mo, huwag ka lang maghagis ng alas 6. No, magbuhos ka ng tubig sa paligid mo na may dasal. Pwede mong gawin lahat. Kung hindi ka makatulog at hindi pa maitigyan ng Panginoon Kristo, yung karapat dapat magpapalayas dyan. Kasi yung asin galing sa dagat yun. Lahat ng mga manggagamot, ewan ko lang sa iba, dapat ito'y maligo sa dagat para lahat ng sakit ng pasyente ay hindi mapunta sa katawan niya at lahat ng kabigatan ay mapunta sa dagat at mananalangin ka at lulublog mo yung katawan mo doon. Hindi ka sa umpisa talagang pumunta ka naman doon para mag-enjoy, pero bago ka maglublog doon, manalangin ka sa Panginoon Kristo at sumubsob ka na sa dagat at pwede mo na enjoy ang katawan mo. Kahit ako inutusan din ako ng Panginoon Kristo. Kuya Andel, kamusta na? Mega shoutout dyan sa maraming yelo kay Christian sa ibang bansa. Pasensya na kaya, sobrang pong busy ako ngayon. Okay lang, Christian. Mega shoutout sa'yo dyan. Ingat lagi. Kaya kamusta ka na po dyan? Okay lang, Christian. Mabuti naman. Kamusta ka na rin dyan sa pagbansa mo? Nakalimutan ako. Basta maraming yelo. Oo. Maraming salamat sa iyo at God bless sa iyong pamilya, ha? 25 old na po siya. Bata pa pala yan, no? Junior. Bata pa pala yung ipapagamot niyo. Bata pa yan, madali pa yung makakalakad. 25 years old lang pala yan. Salamat po Kuya Princess. Iba to, taga Mindanao din ako sa Bututan City. Taga si Jonathan, taga Mindanao din pala siya. Good PM po. Yan. Good PM din po, Ate Cervantas. Mega sa shoutout po sa inyo sa Saudi. Yun lang po yun. Christian, mega shoutout sa iyo dyan, ha. Ingat ka lagi. God bless sa iyong pamilya. Yun lang mapapayo ko sa inyo. Lagi lang kayo magdasal. Gandang gabi din po. Nanonood lang ako ngayon. Kain mo. Maraming salamat po. Basta itaas nyo lang yung kamay nyo. Magdasal lang kayo at magtiwala. Katulad niya nung tumawag kanina sa akin, ang dami niyang gustong pag-aralan. Sa Facebook page, sa YouTube channel, pagbubukas ng third eye, gusto niya maging manggagamot. Hindi ka magiging manggagamot kung pangarap mo mabuksan agad ang third eye mo at gusto mo yung tatlong mata. Kung sino nagturo sa iyo yan, hayaan kita. Ilang bang mata ang binigyan ng Diyos sa atin? Di ba 2 lang? Yan na po yung third eye natin. Kusa po lumalaki at lumilinaw yan dahil sa mata ng Diyos. 6 years na po siyang nahirapan. Ang dami niya na pong pinagdaanan. Dati na pong suko na po siya sa buhay. Alam niyo po yung sukong-suko sa buhay. Meron akong i-upload na video
kanina lang at saka yung kahapon. Yung matandang babae ha. Papel lang ang kinabit ko doon. Pero sa post-pro dapat kaya ko na siya kausapin. Kaso may sakit siyang komplikasyon sa puso talaga. General check-up na. Ang laki-laki nandito niya. Oh. Kung siya ay nakaharap sa akin, gawing kanan. Dito po malaki. Tapos dito po malaki. Sabi ko, kailan lumaki yan? 3 days, 2 days lang daw. Pinatingin sa doktor. Kahit yung doktor nagtatakabit daw lumaki. Alam mo, pinitik lang yung lumit yung dito niya. Yung dito naman, syempre, malaking malaki na yun. Syempre, kumunti lang ulit. Yung dito niya, biglang lumawala. O, isipin niyo po yung paano po siya nagkaroon ng sakit ng gano'n. Alam niyo bakit? Una, sinabi ko, sabi ng stick, hindi kita kinabitan ng stick. Hindi ko naman matanong doon sa papel, hindi naman magsasalita sa isip ko yun. Sinabi sa akin ng Panginoon Kristo, dala ng nervyos. Totoo daw. Pangalawa, kung bakit karoon ng sakit, ikaw ay napakalakas ng usong at dala rin ng mga matataas na puno. Kung tinanong ko may puno ba kayo, meron daw sampalok. Meron doon espiritu kasi hindi na natin kinausap kasi may katulong tayong komplikasyon. Pero isipin mo, bakit nawala yung sakit mo rito malaking bukol? Segundo lang. Siguro nasa 7, wala pang 6 minutes yung video ko sa kanya. Kasi sabi ko, basta't magtiwala lang kayo sa Diyos at ipagpagmulag, tapos na po yun. Tawag po ako sa iyo, kuya, kapag may time po kayo. Kwentuhan po tayo, Sa ngayon kasi, kuya, naglilipat po kami ng bahay katapos ng visit ko sa work. Okay lang, ingat lang, Christian. Basta't lagi ka lang magdasal. At pinagdarasal ko naman kita. Lahat naman ng pasyente ko, pinagdarasal ko. Kasama ka na rin yung Christian. Kaya ano po bang dinadasal habang ginagawa ang insenso sa paglabas ng bahay? Ang insenso, yan, para makinig ka rin dito, nasa na to? Nasa na si J. Abato. Kasi sabi mo, lagi kang nilalapitan ng kanto at galing ka na sa ibang manggagamot. Napakasimple lang. Magandang gabi po. Apo Andel, God bless po. God bless din po sa inyo. Pag insenso, magdasal ka muna ng isang Ama namin. Sabi mo sa Panginoon Kristo, nasa inyong harapan ng iyong anak. Sino bang anak mo? Ako po ay si Andel Jordan Ortiz. Magdasal ka ng Abaginong Maria. Mahal na ina ng saklolo, nasa inyo po kong harapan bilang ina ng sanlibutan. Ako po ay humihingi ng konting awa. Babanggitin ang pangalan mo. Ngayon, magdarasal ka ng sumasampalataya ka. Pag nadasal mo ng sumasampalataya dahil nandun na lahat, naniniwala ka, Panginoong Jesucristo, Panginoong Jesus, o mahal na ina, mahal na santo ninyo. Ako'y looban mo ng iyong mapagpalang kamay dahil ikaw ang aming tagapagligtas upang itaboy ang lahat ng mga masasamang espiritu na umaabot o maalili sa aming tahanan o anumang pumapasok na negatibo o bad spirit dito sa aming tahanan. Naway ito'y maalis sa inyong mapagpalang kamay at itaboy sa pangalan mo. Dahil binigyan mo kami ng kapamalan, magpalahis ng masamang espiritu sa pamamagitan ng iyong pangalan at langisan mo ang aking bibig at palakasin mo ang aking loob. Ilang sasabihin mo. Pag nasabi mo na yon, maghawak ka ng holy water, pwedeng kanan, pwedeng kaliwa, yung insenso. Yung ginagamit lang naman ng pare yun. Ngayon, bumaga na yung uling. Ilagay mo yung palaspas. Pag walang palaspas, kahit wala pang baspas, wala namang problema kasi may holy water ka. Pag may palaspas, ilagay mo yung kamangyang muna. Pero yung kamangyang, sabi mo lang sa Panginoong Espiritu Santo, Amen. Laglag mo doon. Tapos, isunod mo yung palaspas. Ngayon, isunod mo yung insenso. Sabi mo sa Panginoong Espiritu Santo, Amen. Pitikan mo lang ng konting holy water. Ngayon, tuloy-tuloy ka na. Sabi mo, sa pangalan ng Amahan, ng Anak at Espiritu Santo, masamang espiritu, lumayas kayo sa aming tahanan. Bakit mo ako pinapalis, di ba? Patahimikin ito sa pangalan ni Jesus. Amen. Ulit-ulitin mo lang sasabihin nyo. Tapos pag nabanggit mo ng tatlong beses nyo, magdarasal ka ulit ng isang Ama namin. Kung meron ka assistant, siya magsasabi para magtuloy-tuloy ka. Ngayon, pag yung isang Ama namin, nagdarasal ka,
sa pangalan ng Ama, ng Anak at Espiritu Santo, masamang espiritu at mga elemento, magsilayas kayo sa pangalan ni Jesus. Amen. Tapos 3 beses na naman, darasal ka na naman ng Ama namin. Paulit-ulit lang naman yung gagawin mo. Liban lang kung meron talaga katulad namin na mayroong karunungan. Nagdadagdag kami ng dasal ng Ama Jesus, Amang Nazareno. Kami, pag sinabi kami, tayo yun. Kami ang iyong mga anak. Ilayin nyo kami sa panganib. Di ba panganib yun? At masamang espiritu. Binigyan mo ko ng kapangyarihan o kapamalan upang magtaboy ng mga masasamang espiritu. Amen. Uulitin mo lang ulit yun. Magdadasal ka ulit ng Ama namin. Hindi ka pwedeng huminto habang ikaw ay nag-iinsenso at nananalangin. Kasi baka tusukin ka ng kalaban mo sa likuran ng paa mo. Ganun po ang pag-iinsenso. Liban pa rin kung may malakas talagang negatibo, mag-aalay ka ng manok. Pero, iba ng taktika doon. Hindi ko kasi pinapakita sa inyo minsan pag nag-iinsenso ko matagal. Yung kandila, magtitiri ka sa, natural pa rin yun, automatic, magtitiri ka sa altar ng 3 kandila. Tapos yung 7, ilalagay mo yon sa lahat ng bahay. Huwag mo nang paghiwalay-walay yung 7. Doon lang sa gilid lang na hindi nadadaanan ng tao o kahit hindi natatapatan ng ventilador. I-cross mo muna yung tabi, tapos basbasan ng holy water. Sasabihin mo, magdadasal ka muna doon. Pagka malakas lang ha, Panginoong Yesus, itinataas ko po ang kandilang ito upang yung puti lang, yung sperma. Tapos ka nasama namin na Panginoong Maria, sumasampalataya. Sabi mo dito sa kandilang ito, naniniwala ako, Panginoong Yesus, itinataas ko ang kandilang ito upang basbasan niyo po namang inyong mapagpanang kamay. Itong kandilang ito ay liwanag. Pag sinabing liwanag, seselyuhan ng Diyos ang buong bahay. Upang ang sino man papasok dito ay hindi kami magagambala. Ang sino man na sa loob dito, na sa loob ng bahay nito at natitira dito, ay hindi rin makakalabas. Ito'y liwanag upang lusawin sila. Kung sino man ang nakatira dito, may elemento at espiritu dito, o meron man dito na ligaw na kaluluwa. Ang kandilang ito ay sumalangit nawa ang kanilang kaluluwa, ang mayroon man nakatira dito mga ligaw na kaluluwa. Ang ibang kandilang naman ito ay liwanag ito at kapayapaan nila upang sila ay makakyat sa langit. Itong natitirang ibang kandilang ito ay liwanag para lusawin ang lahat ng mga masasamang espiritu elemento dito. Binabasbasan ko to sa pangalan ng aking Ama na si Jesus Cristo. Pwede mo nang itayo yung kandila. Pag hindi yun lumuha, perfecto ang iyong pagdarasal. Pag lumuha yun, meron doon isang kaluluwa na hindi niya tanggap na siya'y umakyat. Ibahin mo ang taktikang pagdarasal doon. Kailangan mo makuha yung kandila yun. Huwag mo susundutin ng kutsilyo yun. Ilalagay mo sa insenso yun. Yung pagkatapos mo mag-insenso sa bahay, yung matitira, doon mo ilalagay yun. Makinig ka sa akin, Christian, kasi meron din yung nagtatanong sa akin. Yan. Pero, kung iba ang luha ng kandila ay sobrang pata, wala. Obligasyon mo siyang dalhin sa simbahan. Inudyukan siya ni Satanas na huwag sasama sa Panginoong Kristo. Kailangan mo makuha yung kandila na hindi mo siya pwede sundutin ng metal. Kahoy lang. Kahit kawayan, basta kahoy. Dahan-dahan lang. Kahit hindi na siya buong nakuha mo, basta may makuha ka lang. At ilalagay mo yun sa kopomban at ilalagay mo yun sa gilid ng simbahan upang ang Diyos na makipag-usap sa kanya at ang Diyos na makipaglaban sa masama. At hindi mo na tungkulin yun. Basta't mailagay mo lang yun. Ganun lang, dali. Pero mahirap, di ba? Obligasyon talaga. Ganyan. Gandang gabi po. Magandang gabi rin sa iyo, Antonio Benigno. Yan lang po, gid mo nang late po ako. Hehe. Yun lang po. Magandang gabi po, Candy. God bless po. Yun lang po masasabi ko sa iyo, Christian. Ganun din yan sa iyo, J. Abato. Sana po magkalapit lang tayo, kuya, no? Hehe, para ikaw na lang po mag-sensor sa bahay. May tao, kapay, mag-sensor. Kung malapit nga lang, okay lang. Wala ba? Sorry. Kaya mabusisi. Pag malakas at talagang minamalas ang kanilang tahanan,
Kaya minsan nakikita nyo ako nagbabasbas ng mga grocery, bakery, ano man tatayuan nila. Mapipilitan akong gamitan sila ng dalawang klaseng insenso. Isa sa hapon, isa sa umaga. Pero unahin mo muna yung hapon bago yung umaga. Para yung hapon ay lagi silang swerte kahit hindi naman sila ganong nagkakaroon ng kita sa umaga, lalo na pag yung mga madali na lang yung insensuan dahil hindi ka na mahirapan masyado kasi nakapulido na ang dasal. Yun. Pero kung talagang gumagalaw naman, kasi meron ako dating ininsensuan, gumagalaw yung mga plato pero walang tao, kahit may manok na, ito lang mapapayo ko, napakalakas ng Christian. Hindi ka pwede mag-insenso ng ganon. Pag yung plato naririnig mo natutulog ka, may kakampiang-kampiang, may naglalakad-lakad, tapos mayroong naglalaglag ng, may nagbubukas ng siyar, pero pag tingin mo naman, wala naman tao, wala naman tumutulog, huwag ka mag-insenso. Dahil lahat ng bagay kaya nilang paggalawin, patatamahan ka nila. Tapos mawawalan ka ng malay at hindi ka na makakatulog. Ibang taktika yun. Masyadong malakas ang vibration doon. Hindi ubra sa kanilang simpleng dasal. Kailangan yung meron ng basbas ng Diyos talaga. Yung ibig sabihin yun, kakalatan siya ng kandila, tapos lalagyan siya ng dugo ng manok lahat, tapos lalagyan siya ng asin, tapos yung holy water ilalagay doon sa tubig na dadasalan, parang magiging holy water doon. May basbas ng pare galing sa Diyos, may basbas bala bilang instrumento. Ikakalat yun sa buong bahay. Ikakalat yun ang magiging cleansing niya. Tapos yung kandila kailangan manatiling maliwanag at yung altar at hindi mawawalan. Pag gano'n na, bihira lang naman yun. Di pa naman yun. Isang beses lang ako yun, dalawang beses na ako naka-insenso yun. Nagkakampiyangan yung mga yung mga plato. Tawag doon, may devil doon. Ibig sabihin yung bahay nyo, pwedeng maraming nilibing na patay, may namatay, o meron doon nilibing na sinalvage, yung loting yon, o kaya meron doon na nagpakamatay, o ganun, mga bahay na may nagpakamatay na marami at libliban dati. Ibig sabihin, puno ng galit ang mga masasamang espiritu doon sa bahay na tinitira nyo. Hindi yung kakayanin. Manghihina yung mag-insenso doon at lalagnatin at para kang yung naduduwal. Kasi meron akong ininsenso niyan dito. Yung galing na sa Paris, sa Punsoy, pati mga manggagamot ng hina sila. Tapos nagkakaroon sila ng pagdudual na hilo pa ngayon magdarasal, magagaling na nga magdasal sa patay, nahilo pa eh. Ako nga nakaramdam ako ng parang hindi ako nahilo. Para akong hindi ako natuto yung laway, parang pakiramdam ko matag ba nito yung basta may nakita akong bayabas, parang may nagudyok sa akin, may pag-ikot ko doon sa malaking bahay, parang dinampot ng kamay ko, kinain ko, parang naumay ako na hindi ko maintindihan. Sabi ko doon sa mga nagdarasal, may nauna kasi sa akin pinatawag lang ako. Huwag kayong hihinto, manalangin hanggang hindi ako nakakapasok sa bahay na ito. Kasi maraming patay. Doon sila, nagkaamoy sila ng parang mga amoy dugo na malalansa. Kaya nahilo. 2 beses na nangyari sa akin yan. Good evening po. Parehas lang po ba ang sinasamba ng Diyos ng lahat ng tao kahit anong reliyon po ba nila? Mapabaptist at Muslim. Ang Diyos ay isa lang. Kaya naman relihiyon ng isang tao. Ulitin ko sa iyo, DJ TV. Hindi sinabi ng aking ama, anak, pagkatapos mo silang gamutin, utusan mo sila na magsimba lang sa Katoliko. Wala sinabi ang Diyos sa akin. Hindi sinabi niya sa akin, anak, turuan mo silang tumawag sa akin at manalangin at pumasok sa tahanan ng aking ama ng Panginoon. Wala siyang sinabi kaya anuman relihiyon. Lahat naman kasi ng templo ng Diyos, anuman relihiyon nito, ay templo niya pa rin yun. Kaya, isa lang ang Panginoon Kristo. Kuya, kung matatandaan po yung ginawa daw nila noon, sinusunog daw nila yung buong buhay ng tupa at pinapasok sa bahay. Sinauna po, yung sinasabi mong Christian, okay lang yun yung tupa. Kaso wala tayong tupa. Mahal ang tupa.
okay na yung manok. Naalala mo yung ginawa ni Moses na nilagyan yung tupa at nilagay doon sa mga pintuan at bintana. Ganon din yung ginagawa ko. Yung manok naman, kasi wala tayong tupa, yung manok, ginaganon ko yun sa mga pintuan, bawat dulot-dulo, tapos sinasay ng cross ko yun. Lahat din yung bintana at pintuan, lahat yun, basta sa labas lang. Ganon din ang ginagawa ko. Dinidikit ko rin yung sa bintana. Walang problema. Yung sa akin, kaso hindi ko sinusunog yung manok. Hindi ko na lang pinapakain sa kanila. Pwedeng kainin yung manok na inalay basta hindi galing sa kanila. Pwede rin. Hindi nila pwedeng kainin. Pwede yun ipamigay sa ibang tao para kainin. Pero kung ayaw naman nila, pwedeng ilibing, pwedeng itapon na lang nila. Kasi ang importante doon yung dugo. Yung buhok ng tupa, kuya, sinusunog po. Pinapapasok sa loob ng labas ng bahay po. Yun lang po ang nasa isipan ko. Yung buhok, buhok ng tupa. Hindi. Walang wenta yun. Yung dugo ang kailangan. Yung dugo ay alay kasi yun. Pag sinabing nilagyan mo ang dugo ng poste ng bahay mo, papusap lahat, may dasal, may orasyon, magiging matibay to. Yung bahay mo kahit luma, magiging parang bago to. Matigas. Kahit sa yanig, kahit sa ano man dalahin ng dilubyo, magiging matibay ito. Magiging sandata to. Hindi mo to payanigin. Liban lang talaga kung talagang doon tumama yung, alam mo na yung pinakamatinding dilubyo. Walang titibay doon, syempre. Kahit yung building nga, kaya niya pag-uwin. Pero titibay yon. Sir Andel, kailan ko po ba ulit maglalay para sabihin ko po sa pinsan ko na ito ay si Andel ay magaling namang palayas ng mga masasamang espiritu o ano bang, kasi tatanong din ko siya about sa mga nakikita niya. Depende lang po ako nagla-live pag pag meron akong load. Wala kami wifi. Alam niyo naman minsan mataas yung kumakain ng load yung ano. Depende lang po yon sa panaginip. Para po ibigay ko sa kanya kung talagang nangyari sa kaguluhan niya. Ay, madali lang po yan, Junior Billy. Nandiyan po yung number ko sa YouTube channel ko. Pwede niyo naman po kausapin na 0919-835-6636. Pwede kayo pumunta doon sa Facebook page ko po doon sa Tatak Albularyo Apo Angel. Pwede po kayo, ulitin ko 0919-835-6636. Diyan sa mga YouTube ko, meron po ko dyan. Tapos meron po dyan nakalagay minsan hashtag Tatak Albularyo. Pwede po kayo pumunta ron at magtanong sa akin para personal ko siyang makausap kahit sa cellphone lang. Ako ang magtatanong sa kanya kung ano po nangyayari. Kaya magpapa-shoutout ka sa mga taga-Stage USA. Pinapanood ka nila doon nila. Stage USA. Syempre naman, nauna nga yan Ulitin ko magsha-shoutout muna ulit tayo. Nauna yung kanina. Nagpapa-shoutout ako dyan sa may Toronto, Canada. Kay Ate Sarbanta, anong pangalan nito? Nakakalimutan ko na. Basta yung taga kay Sir Raul. Tsaka kay Sir Katikbak. Mega shoutout dyan. At tsaka kay Apo Chona. At tsaka kay Toronto, Canada. Yan, Malong, family, at saka Christian sa stage sa USA, America. Mega shoutout po sa inyo dyan lahat. Pati po sa Japan. Marami din po nanonood sa akin dyan. Maraming salamat po. Taga Tarlac, Pangasinan, Batangas, marami Bulacan. Mega shoutout po sa inyo dyan. Yan, kaya sa Saudi po, marami rin pala nanonood sa akin dyan. Si Ate Sarbantas, mega shoutout dyan. Pati Jackie Christian. At saka sa Mindanao, City, mega shoutout, taga Garaw. At saka mega shoutout din dito kay Antonio Binigyo, taga Porac, Pampanga. Maraming nanonood diyan. Yan kay Ate Cervantes, mega shoutout sa inyo. Kay Lee, taga Tugigaraw yan, mega shoutout sa iyo. Sa ibang hindi ko pa nabati, mega shoutout na lang po sa inyong lahat. Ilan po mapapayo ko sa inyo? Kaya nga, mahirap po basta-basta mag-insenso. May kanya-kanya pong taktika. At saka po pa sa pag-insenso, hindi mo na po kailangan kausapin sila kung sino po nasa loob ng bahay. Mahirap po yun.
Bakit ka mo? Pag kinausap mo yon, mamaya, yung bahay na ine-insenson mo, ay binili lang nila ito, tapos may kayamanan, tapos may mga engkanto, may mga maligno, may pinatay doon, mayroon doon nag-salvage, kawawa ka. Dahil bakit? Alam naman, isa-isahin mo pa lahat yon. Hindi mo yung may isa-isa, kung sabay-sabay po yon. Yung kandila po, kailangan po yun. Kailangan po yun maitirik sa buong bahay. Hindi ko sinabing ikala sa buong bahay. Kahit sa isang posisyon lang po. At hindi ka po basta pwede makakapag-insenso na hindi po nauubos yung kandila. Kung napapansin nyo, kung mag-insenso, hindi ko na po pinapakita yon kasi matagal. Yung kandilang may dasal po yun, umaabot po minsan ng 3 oras yun bago po maubos. Minsan 2 kalahati. Pinakamatagal nga po yun, 3.5 hours pa. Yung ganyan lang po kalaking kandila, yung sperma, numero 4 kaya numero 5. Matagal po maubos yun. Dati nga pa nag-insenso ko, nagbukas ako ng alas 3. Alas 6, bukas yung kandila, hindi pa ubos eh. Dati nag-insenso ako ng 6 ng gabi. 3 p.m. ako nagtatayo ng kandila. 3:35 ako naglalagay ng manok. Minsan, alas 7 na ako nakakapag-insenso ng gabi. Kasi yung kandila, hindi po ako makapag-insenso hanggang hindi nalulusaw yon. Pag nalusaw na po yon, yung sa altar malulusaw na rin. Depende kung mauna po sa altar kasi may basbas na ng Diyos. Magsisindi ka na naman. Tapos baga ka mag-insenso. Para po yung liwanag po, masilaw po lahat yung mga nakatira doon at bahala na po yung anghel ng Diyos. Trabaho po nila lahat yon. Nabitbitin ang sino man na sa loob ng bahay na ito at palayasin. Ang sino man mga ligaw na kaluluwa rito, may nagpakamatay sa bahay nito, kukunin ng liwanag yon, iakit na sa langit upang manahimik na sila sa tahanan ng Diyos. Ang lahat ng mga elemento doon ay malulusaw. Yun, para po yung tatargetin ng parang isang malakas na missile, yung bahay na tinutungtungan ng insensual. Gigibain po yun. Gigibain yung bahay, hindi ko sinabing buong bahay ha. Gigibain yun sa sobrang liwanag. Kung sino man nakadikit kahit sa pader doon, lahat po yun ay malulusaw sa liwanag. Dadaanan po yun ng laser, parang liwanag po yun. Wala pong maiiwan doon at wala pong matitira. Lahat po yun ay malulusaw sila. Yun pong ibig kong sabihin. Kaya kung hindi nyo ako nakikita, minsan nagkakabit na kandila dahil hindi ko na po pinapakita. Napakatagal po talaga. At hindi ko pwede mag-insenso na hindi nalulusaw yung kandila. Kailangan po yung mamatay lahat. Kung 4 na oras mamamatay yung kandila, may dasal, tumatagal, wala tayong magagawa. Kailangan matapos mo yun. Kaya matagal po pag-iinsenso, masyadong matrabaho. Hindi yung pwede yung kahit bukas yung kandila dyan na dinasala mo sa Diyos yung kanina sinabi ko sa inyo, pag-insenso na ako. Sa akin nga gusto ko gawin yung kaso hindi ko pwede gawin. Walang silbi yung ginawa mo. Ibig sabihin, pinangunahan mo pang Kristo. Kaya ingat po kayo palagi dyan ha. Balik na po ako sa word. Tawagan ko kita kuya kapag may tapos na ako maggagawin ko dito. Okay, walang problema, Christian. Kaya Andel, dito sa bahay, may nakabaon na kayamanan eh. 2 manggagamot na nagsabi. Pag may nakabaon na kayamanan ng bahay mo, maswerte. Pero, may nakatira. Pwede naman yan sila kausapin eh. Pag wala kami sa bahay, dito kayo. Kaso pag kapasok ka sa loob ng bahay mo, pag nagbukas ka ng pintuan, syempre patay lahat ng ilaw, pati o kaya ventilador. Yung amoy ng bahay mo, parang amoy may naninggarilyo. O kaya minsan amoy matanda. Minsan naman parang amoy mapanghi. Yung mga ganon. Tama po kayo, meron nga po nakatira. Yun po yung mga ganon. Meron po minsan na amoy, ganyan po sa lahat. Yun lang po masasabi ko sa inyo ha. Basta mega shoutout po sa lahat na nanonood dyan. Lalong-lalo na po sa aking asawa na si Cinda Cabeling Cruz po. Na walang sawang nagsusuporta sa paggagamot at pag-aayos sa altar. Maraming salamat po dahil binigay po siya sa akin ng Panginoon Kristo. Pero sabi naman po na ba, mabait. Lahat may nakatirang may kayamanan ay mababait talaga nakatira. Ay mababait sila. Pero wag mo lang papakialaman ng kayamanan nila dahil hindi mo pa mararanasan ang paggiganti nila kasi hindi mo naman sila nakikita. Bibigyan nila sakit ang iyong pamilya. Pero wala ka namang ginagawa, wala ka namang intensyon na kunin yun. Kahit sa panaginip o sa isipan, hindi ka nila papakalaman. Wala silang pakalam sa iyo. Ang pakalam sa kanila doon yung ginto nila dahil sa kanila yun.
Hindi sila umakyat sa langit dahil nasa utak nila yung kayamanan. Nakala nila makukuha pa nila, nakala nila mahawakan pa nila. Parang ano yun batag nito yung pag meron kang bagay na alaala, yung meron kang isang bagay na souvenir na nakuha mo, nahawakan mo, parang ayaw mong bitawan, parang gano'n. Ganyan sa kanila yun. Sa akin, pinababayaan ko na yun. Pero pag may kayamanan doon sa ininsensuhan ko, patatanggal ko sa anghel ng Diyos yun. Palilipat ko. Bahala ng Diyos kung saan niya dadaling yun. Yun, hindi ko nasakop. Pag nalaman ko na may kayamanan doon, palalayasin ko yun doon. Pati yung kayamanan niya, doon na rin siya sasama. Kung dadalhin siya sa bundok na kakaiba, doon yung nakalibing at doon din siya. Bahala siya, ayaw niya makit sa langit eh. Hindi ko na trabaho yung ganon. Basta ginagawa ko lang yung dapat gawin ko. Yun lang po masasabi ko sa inyo ha. Ulitin ko sinabi ko sa inyo ha. Magtiwala lang kayo sa Diyos at manalangin. At magsisi at tanggapin kung sino ka. At huwag po tayo masyadong judgmental. At saka yung mga nag-trending po sa akin video, may tumawag pa sa akin ha, dulo pa ng Pilipinas. Gusto kong tumawa kay sir pero alam ko may edad na kasi yung boses niya, talagang naramdaman ko. Paano daw nalaman na mayroon daw sakit yung apo ni Bingbing? Apo Bingbing yung naggagawa dito ng mga nagbibigay ng mga halaman na panood niya. Sa picture po mukha siyang bata, pero hindi po bata na yun. May edad na po siya nagpagamot yon. Yung video po yun, hindi po yung sinasadyang videohan. Wala po akong kopya doon. Share lang po yung sa share it sa akin. At hindi ko rin naman po alam na kinukuhanan po ng video yon. Dahil yun po, yung panahon na yon, meron po siyang sugat sa ulo. Ano yung sugat naman? No? May sugat siya sa ulo. Kati-kati. Tapos meron siya ritong pigsa na hindi naman magamot ng doktor. Left and right. Tapos may pigsa po siya sa singit ng mga babae. Tapos marami po siyang kati-kati sa katawan. Ang nawala yung kati-kati doon, yung sa liig niya agad at yung kati-kati niya sa katawan. Pero yung sa ulo niya, 3 days po bago nawala kasi nagnanaknak na. Pero nagtaka ko doon, yung napanood ko yung picture yung sa video po yun, ay bata yung mukha niya. Pero kung sa personal po yun, hindi po bata yun. At yun po, ay hindi po yun, hindi naman po talaga sinasadyang gamutin siya. Yung paghawak ko po sa pulso niya, bigla pong malakas ang pintig. Hindi naman po buntis yung bata pa yun. At marami nagtatanong doon. At yun po, paano ko daw po nasabi na kinukulam yun? Nakita niyo po yung kanyang mga mata. Yung nanay tatay nga hindi humawak sa sobrang takot. Nakita niyo po ba siya nagsalita ng mga Latin? Ulit-ulit ko sinasabi may sapi. Kita mo napakalakas yun. Yung si Jeremy nga na malambutin, naging lalaki sa kanya eh. At yung mga bata hindi maiwasan nagsalita, nagdarasal na po sila dahil pumapalag na po talaga siya. At hindi naman po yun sinasadyang gamutin. Yun talaga ay pinapacheck up lang. Bakit hindi nawawala yung kati-kati niya sa ulo na parang pinapaso daw ng sigarilyo at nagnanaknak. Siyempre bata yun. Magdadalaga pa lang. Siyempre kahit anak ko siya, wala naman makita yung doktor, ipapatingin ko siya sa manggagamot. Nagkataon nandun ako. Natapat sa akin dahil galing na sa mga ibang manggagamot yun. Sabi lang, ganyan, may nabati mga elemento, yung kanto, kapre-kapre. Yung pala, demonyo. Kasi yung bahay ng lola niya ay puro puno. Kaya yung iba nagtatanong sa akin, gusto kong tumawa sa kanya, hindi ako pare at sinasabi nila daw, kailangan pa daw ng lisensya para maging magpalayas ng masamang espiritu. Kaya gusto kong tumawa sa kanila. Yung mga tao talaga binigyan ng talino ng Diyos, binigyan ng trabaho, pero hindi muna nila pinapanood maigi. O sige, mahirap naman kasi manood minsan sa video. Minsan judgmental, makitid ang utak. Akala ko ako lang naman ang tangat, hindi nakapag-aral, pinagbigyan ng karunungan ng Diyos bilang alipin o instrumento niya dito sa Pampanga. Meron pa pala mas makitid ang utak sa akin, yung mga nag-aaral. Kailangan ko pa ba ng permisyo na sa Father, meron po sinasabihan dito, tulungan mo ko. Sinabi na nga ni Jesus sa Bible, kayong mga anak ko ay binigyan ko kayo ng kapamalahan para magpalayas at daigin ng kapangyarihan ni Satanas. Nakita ko si Satanas galing sa langit at nahulog, nagpatikuan, parang kidlat. Diba nagdating yan yung 70 apostol niya.
na, Jesus, Guro, sa pangalan mo ay nakakausap namin ang mga masasamang espiritu. Tayo na nga yun lahat eh. Salin lahi na nga natin yun eh. Dugot laman na nga natin dahil galing sa Panginoon Kristo yun. Tayo na lahat yun. Tayo sa buong mundo yun. Kahit sinong tao sa buong mundo ay binigyan ng kapamahalan ng Diyos. Alam naman, kausapin ko pa, hindi ko naman sinasadya yun. Minsan, ewan ko doon sa mga tao. Paano ko daw nasabi yun? Malay ko ba? Nakikita ko kakaiba sa loob ng katawan niya. Malay ko ba itong mata nito? Bakit meron ako bang ganito? Kaya minsan yung tao, ang ginagawa ko doon sa video yun, nagtitrending pa rin yun. Umaatake pa rin yun. Dumadami at tumahaba pa rin doon. Maraming salamat. May magsasalita doon pangit. Kahit pa paano, napanood nyo pa rin. Wala naman akong mapapala sa inyo at wala rin naman kayong mapapala sa akin kung ano-anong pagsasabi nyo doon. Importante doon yung bata ay magaling na. Nag-aaral na, patapos na ng college, makapagtrabaho at makakatulong sa pamilya niya. At wala na siyang parang sinunog ng sigarilyo ang ulo niya at wala na siyang malalaking pigsa sa kilikili niya at wala na siyang katikati at sa mga singit-singit niya dahil mismo ang nanay niya nagsabi. Siyempre nanay niya, anak niya, kaya niyang hawakan. Importante doon, nakatulong tayo. Ang purpose doon, binigyan tayo ng pahintulot ng Diyos magpalaya sa masamang espiritu at nagpahintulot at gumaling yun. Eh kasi yung mga taong makitid pa palang utak sa akin, akala ko nga may pinag-aralan, kagalang-gala, yun pala, mas tanga pa pala sa akin. Importante, gumaling. Importante, gumaling na yung bata at kailanman ay hindi na binanlikan ng Satanas na 3 demonyo at kailanman ay nakapag-aral na siya at sunod, magtatrabaho na yun para sa pamilya niya. At hindi ko yung sinasadya. Yun, doon mo makikita nagwawala siya. Liban lang, ang isang tao ay pag may galit sa puso niya, nadidetect ko rin yun kung ano nung sinasabi. Katulad po yung si Dana ay nagbibigay din po ng lola niya. Isipin mo yung mata ng bata, kaya niya bang hindi kumurap na kahit isang beses. Kanina pa nga ako nagsasalita rito, kurap ng kurap yung mata ko eh. Doon yung po mapapansin na may sanib. Mahirap naman po yung nakapikit. Tapos, ang tagal niya sumagot, pinag-iisipan niya, galit ako rito, galit ako dito sa kapitbahay ko, ganyan-ganyan, lahat ganyan. Manluloko sila, ganyan-ganyan. Hindi na po yung sinasaniban. Yun po ay dala ng emosyonal niya. Galit niya dun sa kapitbahay niya. At iniisip niya kinukulam siya. Dahil hindi naman po gagalaw yung posporo o stick. Lalo doon sa stick na ginawa ng Panginoon Kristo at dinasal niya sa akin. Yan, sili, meron yun. Madidetect niya agad yun. Magre-response sa utak niya yun. Yung stick yun, hindi yung gagalaw. Iinit man yun pero hindi ganun kalakas. Minsan yung pasyente, panoorin niyo po. Pag nanonood naman kayo, alam ko naman nanonood kasi una pa sa akin iba nagbibideo. Panoorin niyo po yung galaw nila. Panoorin niyo po yung pasyente. Minsan, di ba, naririnig niyo ako, inuutusan kita magnetiko bilang instrumento, alipin ng Panginoon Kristo. Buksan ang kanyang diwa. Pag sinabing buksan ng diwa, magkakaintindihan na kami. Lahat ng nasa paligid niya ay alam niya na. Pero ang kamay niya ay hindi niya na kamay. Kamay ng Diyos. Pero magtataka siya, bakit mainit o malamig yung katawan niya sa katawan niya kapapaspas at nawawalan sakit. Kasi, yun, alam niya yung ginagawa niya. Yun ang sinasabing hilinghan. Hilinghan ng Diyos yun. Ginamit sa kanya para gamitin, para mabawasan yung sakit niya. Yun ang sinasabing taktika sa hilinghan, mawawalan yung sakit. Papel man ito gamitin, o posporo man ito, bahala kayo kung anong gamitin yung cross. Gagalaw yun. Yung po sinasabing hilinghan. Pero pag may sanib, ang tanong naman talaga doon kung kilala mo si Jesus Cristo. Alam naman sabi mo, kilala mo ba ako? Eh, pag sinabi ng demonyo, hindi kita kilala, ako, kilala mo ba ako? Ay lang sabi ng mangkukulam, kilala mo ba ako? Hindi mo naman sasabi ng mangkukulam, hindi nga kita kilala. Sino ka ba? Natural, magpapakilala ka. Dapat ang sagot doon, kilala mo ba ang ating Ama sa langit? Meron ka bang takot sa Kanya? O, bilang anak niya, ikaw ba ay magpapakumbaba o ikaw ba ay susunod sa kanyang salita at utos? Opo, pag hindi ko kilala ang Diyos mo, ay matapang siya. At least, inunahan mo siya. Kung kilala mo si Jesus Cristo, pwede niya sabihin, oo. O sige, kung kilala mo ang Panginoon Kristo, pwede bang kalasin mo ang nilagay mo sa kanya sakit, pag ayaw niya gawin? Ulitin mo ang tanong, kung kilala mo si Jesus Cristo, pag sinabi niyang hindi, oo, pilitin mo, pigain siya. Ngayon, pwede mo siyang sundan. Babae ka ba o lalaki? Ano ka ba? Tao ka ba o espiritu ka? O ligaw kang kaluluwa? Elemento ka ba? Magsasalita naman yun kasi pag pinupersa mo na siya,
Dahil binabastos niya ang Diyos natin. Wala siyang gala. Pero, kailangan mayroon pa rin pagmamahalang sinasabi mo sa Kanya para mabagabag mo ang puso niya at mapahinto mo siya. Hindi mo naman kailangan kasi yung pwersahin eh. Liban lang kung nagpakilala siyang siya isang demonyo at nag-iba salita niya, ay talagang hindi siya makikinig sa salita ng Diyos at hindi rin siya makikinig sa salita mo. Para ka lang nagsalita sa hangin. Anong dapat gawin? Lusawin, palayasin at ibalik sa impyerno. Hindi na kailangan magandang salita doon. Pero yung mga engkanto, masarap ko pa nga silang kausapin. Bakit ka mo? Pag sila umayaw, ayaw na nila. Kahit yung duwende, pag ayaw na nila, ayaw na nila. Kahit anong engkanto pa yan, kahit anong maligno pa yan, kahit sino pa sila, mas gusto ko pa silang pag nagsalita sila at nalaman ang pangalan, automatic aayaw sila kaysa sa mga magkukulang. Yun lang ang mapapayo ko sa lahat. Lagi tayo magdasal at manalig at manampalataya. Lagi tayo manalangin sa Ama sa langit. Kaya nga, paulit-ulit ko sinasabi yan, magtiwala kayo. Minsan, ang pasyente ay dala lang minsan ng emosyonal. Iniisip niya lagi siyang kinukulang. Hindi siya nagpapatawad at hindi siya nagtitiwala sa Diyos. Yang kulang, tao din yan. May kahinaan din siya. May araw siyang atake at meron din siyang araw na hindi atake. Pag hindi siya umatake, manalangin ka. Hindi nakalamang ka sa Kanya. Kahit araw-araw ka manalangin, magpapagod din yan sa kadadasal sa iyo kahit papaano. Hindi yan katulad ng mga elemento o mga engkanto. Pag dinasalan kanila at nilagyan kanila ng sakit, kahit hindi sila magdasal sa araw na ito, kahit anuman, araw-araw gumagapang yung sakit kasi virus yung para mga sakit yun na uod, mga ganyan. Gumagalaw na yun, kinakain na yung espiritu mo, kaya ang balat mo, laman mo. Umaatake na yun kahit hindi na sila nagdarasal. Yun, madali mo sila mapasungko pag nahawakan mo. Pero yung mga magkukulang, magpapagod pa yan, magpapahinga pa rin yan. Tao pa rin sila, nagdarasal pa rin sila. Yun. Kaya nga paulit-ulit ko sinasabihan, malalaman mo kung may sapi ang isang tao, napakabilis lang sa kanyang mga mata. Kung ito'y nakangat, hindi mo kakayanin paangatin yung mata mo doon sa dulo. At malalaman mo ang kanyang salita, nagbabago-bago. Minsan, yung mangkukulam, matigas ang ulo. Minsan, yung espiritu ayaw magsabi ng totoo. Kailangan mo pa siya dahan-dahanin sabihin. Kunyari, tataktikahan mo rin siya. Kung nanloloko siya, lokohin mo rin. O sige, hindi na kita kasasakto. Kakausapin na kita. Bati na tayo. Bilang isang alipin ng Diyos o bilang isang instrumento. Pwede ba ako makiusap? Nakalasin mo bilang instrumento o bilang alipin ng ating Ama sa langit. Katulad mo rin naman ako. Ay isang tao at instrumento lang ng Diyos. Pwede pang kalasin mo na siya. Sige na. Kailangan lalayo-layuin mo pa yun. Kasi kung sasaktan mo siya na sasaktan, nakakasigurado ka bang kinalas niya lahat? Siyempre, sinaktan mo na siya. Hindi niya kakalasin lahat yun. O kakalasin niya. Mawawala yung sakit. Pero hindi niyo ako napapansin kasi kinakat ko na yung video. Di ba? Pagka pinat ko, nilalagay ko minsan sa umpisa, minsan nilalagay ko sa uli. Magaling na siya. Dahil, pinagdadasal ko pa yon at ginagalaw ko pa yung buong katawan niya at ako na nagkakalas dahil tinuro sa akin ng Diyos yun para makasigurado ka at selyuhan mo at hindi na siya makapasok kung nagliling lang siya at mararamdaman mo naman siya gumaling na dahil sa spiritual na pinagdalaw ko sa iyo. Ganun lang naman ang taktika eh. Minsan naninigaw lang ako, sinusubukan ko lang sindakin. Pag hindi nakuha sa sindak, edi kausapin mo siya mahinahon, edi mabilis makausap. Kasi kung pupersahin mo siya, hindi niya kakalasin lahat. Ako na nagsasabi sa inyo. Magtitira pa rin siya ng sakit at itatago niya ito. At hindi niya ito ipaparamdam sa iyo. Pagka umalis yung pasyente, doon siya atake. Aabangan niya yun sa pag-alis mo doon sa bahay niya. Ganon din sila. Kaya kailangan matindi at pagkikipag-usap na maliwalhati lang. Kaya nga paulit-ulit yan sa sinasabi. Mapapansin nyo ang isang may sakit. Good evening po, Apandi. God bless po always. Magandang gabi din po. Yun hindi po yung masasabi ko sa inyo, ha? Napakasimple lang. Kung may sabing isang tao, tingnan mo kung may dala lang siya ng emosyonal. Pag sinabing ginigising ng andiwa, swerte mo na yun. Hilinghan ng Diyos yun. Masiyang ka na. Parang vacuum yung dalawang kamay mo. Para kang sasakyan. Yung mga pasahero mo, pamangkin mo, kumain ng mga tsokolate, kinagkakalat at pinagtatatag doon, yung kamay mo parang vacuum yan.
Idikit mo lang yan, kahit hindi mo naman ganunin yan. Idikit mo lang yan, para kukunin mo lang. Itapon lang. Lilinisin lang. Didikit na lahat yung sakit, parang vacuum yan, yung kamay. Sabi doon, healing hand. Ibig sabihin, wala siya doon sa loob ng katawan ng taong ito. At nasa ibang dimension siya. Hindi mo siya pwedeng kausapin. At hindi kanya maririnig at hindi mo siya madadampos sa ganung kalayo. Pwede po yung gamitin healing hand. Malalaman mo naman kasi may sapi o sapi-sapian lang. Napakasimple lang yun. Sasabihin mo ba sa kanya na ginagalaw mo yung stick o yung papel? At malalaman niya bang ibinababa mo, itinataas mo yun? At nalalaman niya ba na sinasaktan mo siya? Minsan mautak din yung may sapi-sapian lang eh. Hawak mo to, sasaktan kita, iipitin yung daliri, iinit yun, bigla mo pipindutin yung daliri mo, gaganunin mo, o kaya gaganunin mo ang daliri mo. Subukan mo na hindi galawin yung stick at pabayaan mo lang, nakahimlay lang yung daliri mo doon sa kanya. Tapos pabayaan mo lang, huwag mo na galawin yung kanang kamay mo kasi magkakaroon naman ng power yun. Pitikin mo lang yun. Pag gumalaw yun at bago mo pinitik at hindi pa siya gumagalaw, pinitik mo ulit, bigla siya nasaktan. Nandun na yun, malalaman mo na may sapi. Kasi minsan, sa paggagamot, kailangan makabilidad ka rin. At pag sinabi mo, kapitbahay ka, kung paano may galing siya sa kapitbahay niya, di sinabi niya, kapitbahay ako, nasan, diretso-diretso siya. Tsaka isipin nyo, paggagamot napakabilis-simple lang to. Isa lang ang tanong mo, sinabi niya na lahat. Hindi ba kayo nako-curious do sa pasyente na pag naggamot kayo? Totoo yun. Pag sinabi mo, sino ka? Sasabihin niya, kapitbahay ako. Galit na galit ako sa kanya. Papatayin ko sila lahat. Di ba ang tanong kung sagutin mo lang, sino ka? Pag sinabi niyang kapitbahay, bakit ka ba nagagalit sa kanya? Di ba minsan ayaw niya pa magsalita? O, tama naman yung sinabi nila. Kasi kung magkukulam yan, pipilitin niyang hindi magpaalam. Pipilitin niya hindi magpaalam. Pipilitin niya na hindi magpakilala. Kasi makikilala nga siya eh. Sa spiritual, kinuha nga siya ng Diyos para ilagay dyan. O kaya nandyan na siya. Pwede mo siyang hindi tawagin kasi nandyan ang spiritual niya. At tatanungin mo yung magkukulam. Ang tanong mo kung sino ka, galit ako dyan. Kapitbahay naman yan. Ganyan. Ang dami niya sinabi. Halatado na hindi totoo yung sinasabi niya. Buong pamilya, kunyari, kinulam yung buong pamilya o kamag-anak, ganyan. Yung pananalita niya, ang magkukulam, pag pinakulam ko, pinatrabaho ka, pipilitin na hindi malaman. Bakit? Hindi mo nga tinatanong, sinasabi niya na agad lahat. Ano yun, takot na takot sa'yo? Meron nga magnanakaw, nakita na nga sa CCTV camera, tinatanggi pa eh. Di ba? Common sense po sa panonood minsan. Kaya minsan hindi ako bumibitaw ng kulam. Kasi, pinapakaramdaman ko rin siya kung magsisinungaling siya. Sinasayko ko din siya. Tinatanong ko pangalan niyan, history niya, kung ilang taon na siya, kung ilan na yan. Isipin mo, paano mo nasabi na kinukulam siya agad ang buong kamag-anak niya o kaibigan niya? Ang tanong mo lang kung sino ka. At minsan, pipitikin mo lang naman yung stick kung gagalaw ng gusto. Pag malakas talaga galaw niya, babalang, kahit kunting-kunti lang yan, masasaktan siya. Ibig sabihin, nasa loob siya ng katawan. Kasi, alam mo yun, mararamdaman ng puso mo yun na hindi siya totoo. Kung sasangayon na mo yung sinabi niya, hindi rin siya gagaling. Sasabihin niya sa'yo, ay hindi ako gumaling, maghahanap pa ng ibang magagamot. Sasabihin niya namang kinulam siya. Kasi nasa isip niya na yun. Dapat number 1, isuko niya muna ang sarili niya sa Diyos. Manalangin siya, Panginoon, tulungan mo ako. Ano ba talagang nararamdaman ko? Sino ba nanggagambala sa akin? Bigyan mo ko ng instrumento. Kasi, kung nagkataon lang naman nagkaroon ka ng sakit, talagang sakit mo na sa katawan yun, physical mo na, tapos nagkaroon ka ng kapitbahay mong kaaway, isipin mo kinulam ka na. Meron ako napanood niyan. Binuksan ko ang third eye ko, inutusan ko ang anghel ko. Pabukas mo nga ang third eye ko. Curious lang ako dyan sa panonood niya. Hindi ko sinasadya yun. Hindi sila kinukulam. Kung hindi, ang tanong lang naman doon, bakit mo kinulam? Isipin mo yung sasabihin niya, yun lang ang tanong mo, sinabi niya na lahat, ano yun? Kasi kaaway niya yung tao, alam niya kung sino siya, alam niya, nakalagay sa isip niya. Ganyan, lahat kami ganyan.
doon masisira ang isang manggagamot. At doon din yung masisira, yung pasyente mo, sisirain ka niya. Tapos i-upload mo sa video yun kung lalo kung naka-live ka. Kailangan nga, hindi mo nga ipaalam yun eh. Na kinulam ka. Kunyari, kung totoong kinulam ka ng kapitbahay mo, kailangan nyo nakamute, kailangan nyo nakasarado para hindi malaman kung mamaya mapanood, mapadalaw yun sa mga kaibigan ng kamag-anak niya na binanggit yung pangalan. Kilala ko yun, ang kapitbahay mo yun ha. Sinabi ko kinulam mo. Eh di nakasungan pa tayo. Kaya nga, magkukulam eh. Trabaho nila na kulamin ng tao, binayaran sila para hindi malaman. Kaya nga hindi para malaman, bakit mo ipapaalam? Minsan meron ako niya napanood talaga. Hindi ko na sasabihin kung sino siya. Meron niya, minsan nag-live ako, tinanong niya sa akin kung ayos niyang paggagamot. Sumagot ako, itong pasyente na ang nakarating sa akin galing sa kanya. Ito. Mali-mali ang kanyang sinabi. Sinabi ko, doon ko yung napanood dahil sa kanila. Salamat po, Pandil, sa aral mo. Amin. Tama. Totoo po yun. Sinasabi ko lang ang totoo. Kasi malalaman mo yun. Lahat ng magkukulam, pag tinrabaho ka, o isipin mo yung kulam, usog lang ha, may usog talaga nakakausap. Kahit ako, may usog ako, may naroon ako nakakausap na usog talaga. Napakalakas na yun ang kanya. Nalalaman ko, ayaw pa yan eh. Ayaw ko pa. Hindi niya sasabihin. Pero sasabihin niya totoo, hindi, wala po akong ginawa sa kanya, nausog ko lang po siya. Hindi ko po alam kung bakit ko po siya nasaktan. Sasabihin niya, wag niyo na po sasabihin. Sinasabi sa spiritual na wag na sabihin ang pangalan niya. Pwede niya sabihin, pwede mo tanggalin yun sa video. Kaya minsan ayaw ko mag-live. Kasi minsan, baka hindi sinasadya, bumuka sa bibig niya, yung taong nanakit sa kanya, yung pala, nasa harapan niya lang yun o sa kapitbahay niya. Paano ko napanood ang kamag-anak yun? Puntahan ka pa, makaso ka pa. Di ba? Kaya ngayon tinatago, kinakat. Minsan napapansin yung video ko, kinakat yun, tinatanggal ko. Kasi totoo yun. Pero malalaman mo naman yung may sapi, yung mata niya, pikit na ngayon, pero nakaganon-ganon pa. Pero yung mata niya, nagka-steady lang. Wala pong sapi yun. Alam niyo yung sinasabi niya lahat. Kung sasangayunan mo yun, matatalo ka ni Satanas, na isahan ka niya. Kailangan nagtatanong ka sa Diyos, Panginoon, habang nagsasalita siya, sino ka? Totoo pa ang sinasabi niya. Parang pakiramdam ko, binibigyan ng Diyos, hindi totoo. Ang tanong mo lang kung sino ka eh. Ginanyan ako, ni ganyan, ganito lahat kami kinulam. Kasi may nagsabi sa kanya, nagudok yun na ng ulam, pero mali. Minsan isipin niyo po yun sa panonood. Hinahayaan ko kayo. Minsan pag nagkaroon na ako ng wifi dito sa bahay at sumahod na ako sa YouTube, maglalagay ako. Minsan may hindi ko sinadya yung galing sa pasyente ko. Kaya nga sinasabi ko sa inyo, may kanya-kanyang taktika sa paggagamot. Yung sinasabi nila yung meron nagpapag-ano rito, yung Teams God's Way, totoo naman naggagamot sila. Totoo yung galing yun sa instrumento ng Diyos. Minsan kasi meron sekretary tumawag sa akin, pinanood ko naman. Wala naman ako doon. Binigyan siya ng karunungan ng aking ama na Panginoon nating lahat. Totoo naman yun. Kay Father James, minsan nagsabi din sa akin yung mga pasyente, bakit hindi ako bumibili sa kanya ng set of best edits? Hindi ako bibili. Pero ginagalang ko pa rin siya dahil matanda siya sa akin. Totoo naman, instrumento siya ng Diyos. May nagtanong kayo yung kay Nick Panayog, binigyan naman siya rin ng karunungan ng Diyos. Pero yung sa pagbayad, hindi ko na po yung sasagutin. Nasa kanya na po yun. Kung si Arturo Solon ay namatay, totoo, magaling rin naman siya maggamot. Pero kung bakit siya namatay, hindi ko rin yung masasagot. At bakit hindi niya naramdaman, nasa kanya na po yun. Pero yung iba ko pang kilala maggamot, marami pa rito sa Pampanga. Kung kilala. Pero yung isang sinasabi niyo sa akin, alam niyo yun, may nanonood sa akin yun dito, tinanong niya na ako. Tumawa lang ako. Sa paggagamot niya, sikat siya sa Facebook page. Dahil 7 pasyente na nakarating sa akin. Hindi ko nasasangayunan yung ginawa niya sa paggagamot, yung pinanood niya at nandun yung pasyente. Alam niya lahat ang ginagawa niya. Ibig sabihin, wala siyang sapi. Pag sinabing walang sapi, ginigising ang diwa ng Diyos. Pero itong kamay mo ay hindi mo kamay. Pero mawawala yung sakit. Alam mong ginagawa, hindi pwedeng pasukin. Hindi mo pwedeng sabing kinulam ka.
Pag tinanong mo siya, tinanong mo at alam niya ang pangalan niya, anong pangalan mo? Ako si Andel Ortiz. Sige, kalasin mo lang yung nilagay niya, yung mga sakit. At isipin mo, bakit yun lang to? Isipin mo to, kamay to ng Diyos. Pero pag tinanong mo kung sino ka, pinipilit mo siya, bakit ayaw mo magsalita, huwag mo nang pilitin. Ang importante naman talaga doon, gumaling yung pasyente. At malalaman mo naman talaga may galit ang pasyente doon sa kapitbahay man o kaibigan nila. Huwag niyo po sasangayunan. Kasi malalaman mo yun. Ang tanong ay simple lang. Kilala mo ba si Yesu Cristo? Hindi. Pwede oo. Ngayon, kung kilala mo ang ating Ama at may takot ka sa Kanya bilang alipin ng Panginoon Kristo, instrumento niya, at may tao kang ginagawang pagkakasala sa ating Ama, pwede bang tanggalin mo? Hindi ko tatanggalin to. Doon ka magugulat. Nag-iba boses niya. Galit ako sa Kanya. Hihinto yun. Bakit ka galit? Naiinggit ako sa Kanya. Bakit ka nga naiinggit? Ano ba to? Matapo, pre ba? May ginawa ba sa'yo sa sakit? Tapos dahan-dahan ka mapasok ng pahinaw ng boses. Bakit ka nga nagagalit sa Kanya? Ganun dapat. Pero yung tanong mo agad, galit ako sa Kanya. Kasi, ganyan, dami niya sinabi. Doon mo malalaman na walang sabi yung pasyente. Doon lang nga sa stick, malalaman mo na yun. Pag binabataas mo yun, gagalaw yun. Tawag doon ay emosyonal. Physical, sa utak. Kailangan niya ng psycho sa utak. Gamutin mo lang siya at galingin mo at gisingin mo ng diwa. O, huwag mo na sasang-ayunan. Kasi alam mo bakit? May nagpudyok sa kanya na yun, ang taong yun ay nangungulap. Mayroon na nangyari sa akin yan. Galit na galit siya. Meron na po. Ayaw ko na sabihin. Kasi alam ko naman nanonood lagi yung iba at kamag-anak niya sa akin. Malapit sa puso niya at kadugo niya. Pero ang totoo, hindi siya nito kinulaw kailanman. At hindi niya matanggap ang kanyang sarili. Kung galing ka sa ibang manggagamot, hindi kita sasangayunan, sinabi ko. Kasi bakit? Hindi naman gumagalaw yung stick, bigla kang umaaray. At hindi naman sumasakit yan. Kaya sumasakit yan, alam mo, konti lang. Dahil sa galit ng puso mo, inipon mo lahat ng galit sa puso mo, hindi ka nagtiwala sa Diyos. Pinagkatiwalaan mo ang galit mo at hindi ka humingi ng kapatawaran sa Panginoon Kristo at hindi ka nanalangin. Kasi paghiganti lang ang gusto mo. Gusto mo magiganti. Gusto mo lahat ng sakit mo ay mapunta sa Kanya. Alam mo ba kung sino nagbigay sa'yo ng sakit? At alam mo ba kung paano napunta sa'yo yan? Dahil mahina ka. Yun ang sinasabi ko sa pasyente ko. Hindi kita tinatapakan. Pinalalakasan ko ang loob mo. Bakit ko pinalalakasan ang loob mo? Pinalalayas ko si Satanas sa puso mo para bumalik ang presensya ng Diyos, ang Espiritu ng Panginoon Kristo dahil templo niya yan. Alisin mo ang galit mo, magpatawad ka at humingi ka ng kapatawaran. Hayaan mo siyang paluin si Satanas. Dahil bakit? Tinanggap mo ang pag-ibig at kapayapaan ng Panginoon Kristo ang naghari sa iyong buhay. Hindi kung sino-sino ang sinasabi mo. Yun ang sinasabi ko sa pasyente ko. Lagi kang magdasal sa Diyos at magtiwala. Huwag kang susuko. Kasi naranasan ko na rin na kumain ng dumi ng tao. Hindi naman malaking tao, babi pa lang naman. Naranasan kong pakainin ng siling labuyo na 50 piraso, 30. Naranasan kong hindi pinainom ng tubig maghapon. At pinainom ako ng tubig na may kiti-kiti. At inahagupit ang buong katawan ko ng lating. Naranasan ko na rin ibaliktad at isako. Pero hindi ko sinabi sa Panginoon Kristo na sumuko ko. Isa lang ang sinasabi ko sa Diyos. Kunin mo na ako, hirap na. Ayaw naman niya akong kunin. Inihintay ko na lang kamatayan ko. Bakit siya pa rin na nagpagaling sa akin? Alam mo bang nasa isip ko? Kaya hindi ako mapakinggan ng Panginoon Kristo. Pag lumaki ako, papatayin ko ang taong nagpasakit sa akin. Pero pinakikinggan niya pa rin ako kalahati. Ngayon, yung tinuruan ako ng Diyos na tanggalin ko yun, pinatawad ko na siya. Maghang sa puso ko at kadamdamin ko. Wala na akong pinakatakutan at hindi na ako natatakot sa tao kasi nagtiwala na ako sa Diyos. Bakit tumaba ako?
Bakit hindi ako pumapayat tumatanda? Bakit kasi bakit? Simple lang. Yung buong buhay ko ibinigay ko na sa Diyos. Handa na akong mamatay dahil alam ko sa sarili ko at nagtitiwala ako sa Kanya dahil ang Diyos ay hindi natutulog, dahil ang Diyos ay nasa ating lahat. Nasa puso daw niya tayo. Kailanman ay hindi niya tayo iniwan. Kailanman ay hindi niya tayo pinabayaan. Lagi lang daw siya nakikinig sa atin. Lahat ng daing natin ay sinasabi natin ay nararamdaman niya at naririnig niya. Mapalad daw tayo hindi tayo niya at hindi natin daw siya naririnig. Yan lang ang sinabi sa akin ni Jesus na huwag kang kakalim sa panalangin. Yan, pwede mo po yan dahil saan po ba pwede makakuha yung number mo po, mga tawag. Diyan sa YouTube channel ko, meron po akong number dyan, 0919-835-6636 po. Lahat po na nag-YouTube, meron po yan. May nakalagay po dyan, hashtag. Yung makikita nyo pag nanood kayo ng video, meron po doon nakalagay hashtag. May number po doon. Tapos Tatak Albularyo Facebook page ko po. Punta po kayo sa Tatak Albularyo Facebook page ko po. May number din po ko dyan. Sa YouTube channel ko, lagi ko po nilalagay yan. Sa pag nanood kayo, may nakita ka dyan parang sign ng gano'n. Ng plus o hashtag po. Meron po dyan. Meron po ko dyan nilalagay lahat. Yun lang po ang masasabi ko. Kaya lagi po tayo magtiwala sa Diyos. Okay lang. Maraming salamat po sa lahat. Lagi niyo pong pagkatiwala ng Diyos. Lagi po kayo magtiwala. Salamat po. Salamat din. Kaya nga sinasabi ko sa inyo, kung gusto nyo matutong maggamot, ang Diyos na magtuturo sa inyo. Hindi nyo na kailangan mag-aral pa. Dahil ang paggagamot na hindi pinag-aaralan. Liban lang kung tinuruan kayo ng manggagamot at ibinigay niya ng karunungan niya sa inyo. Liban lang itong manggagamot nito, handang i-share niya ang karunungan ng Diyos. Pwede kayo matuto sa Kanya. Pwede niyo siyang gamitin bilang tawag doon minsan tinatawag yung maestro o ministro, bahala kayo. Kung hihingi kayo ng tulong sa Kanya, po pwede po yun. Pero number one pa rin ang Diyos ang pagkatiwalaan nyo. Yun lang po masasabi ko sa inyo. May kapangyarihan tayo lahat, maniwala kayo sa akin. May kapangyarihan ng tao. Mismo ang Panginoon Kristo na nagsabi nyo, binigyan ko kayo ng kapamahalaan, hindi nyo lang ito magamit. Bakit kamo? Dahil ang mata nyo ay makasalanan. Paano iwasan ng babae? Ama, siyempre, paano katuksohin ni Satanas? Papakitaan ka ng batang babae. Papakitaan ka ng sexy suot. Papakitaan ka ng sexy short. Alam mo nung pinadalahan ka ng Satanas. Ang isang taong magpapagamot o hindi magtutukso sa iyo, siguro naman balot na balot ang katawan niya at nakaganito siya. At kagalang-galang at magpapagamot sa iyo. Hindi magpapagamot na sobrang iksi ng short at sobrang iksi ng damit at nakalabas pa yung puso. Alam mo na, si Satanas ay pinadalahan na po ng kalaban ko. Iha, ikaw ba'y magpapagamot? Opo. Wala kang galang sa aking ama. Bakit ganyan ang bis mo po? Pwede ka bang umuwi? Tagasaan ka ba? Naghanap ka? Magpandag ka ng damit mo at magpagamot. Paano kung sinaniban siya ni Satanas? At bumuka-buka ka siya sa harapan mo. Dahil hindi mo mapigilan dahil papalag si Satanas sa loob ng katawan mo. Dapat naiisip po yun. Pag hindi ka na nakuha sa gano'n, sa pangalawa kanya kukunin sa pera. Unti-unti na ba, humihina ang iyong kapangyarihan. At kung hindi ka naman niya makuha sa pera, imposible hindi ka niya makuha sa pera. Bibigyan niya sakit ang iyong anak. Tanda mo. 3 target ni Satanas sa manggagamot. Babae, pera, anak, at asawa. 4 pala. Pag yan ay nakapasa ka, iiwanan ka niya. At mamamatay ang manggagamot na matanda na. At mas malakas ang kapangyarihan mo dahil hindi ka niya naagaw. Ibig sabihin, malakas ang paniniwala mo sa Panginoon Kristo. Sino bang taong hindi maaliw sa kaligayahan at sa pangaliw at kaligayahan, di ba? Salamat. Kung mahina ka sa pananampalataya, sino bang hindi maaliw o magagalak pag ikaw ay maraming pera
Di ba? Isipin mo. At sino bang hindi masasaktan kung ang anak mo ay naghihingalo at hindi mo mapagaling at ang asawa mo ay nagkakasakit? Dahil bakit ka mo? Susubukan ka ng kalaban mo dahil marami ka ng puntos sa kanyang kabubugbog sa mga alagad niya. Kaya gagawa siya ng paraan para bugbugin ka niya. Kaya nga sinabi ni Tandang Ermitanyo, hindi biro-biro ang paggagamot. Apo, hindi niya ako anak. Mas masarap pang normal na tao at nananalangin sa Kristo o isang manggagamot o instrumento niya o sugo niya. Bakit ka mo? Umanda ka lagi at lagi ka manalangin sa Kristo dahil lagi ka niyang binabantayan paglabas mo ng bahay. Paglabas mo ng bahay, padadalang ka niya ng magandang dalag. Dalag nito ay hindi ka makakatanggi. Papakitaan ka niya ng dibdib na namumula. Alam mo na kung anong mangyayari sa iyo, para kang kinukuryente. Anong dapat mong gawin, anak? Para sa akin, sinabi ko sa kanya, tawagin si Jesus. Tama, anong sunod ang gagawin mo? Tumingin sa kabila. Pag hindi meron sa kabila, tumingin sa kabila. Meron pa rin, yumuko. Pag hindi makaiwas, anong dapat gawin? Tandang Ermitanyo, sabi mo sa isip mo, Panginoong Jesus, tulungan mo ako dahil nandito na ang mga kalaban ko. Tulungan mo kung hindi matukso. Darating ang Panginoon sa isang iglap lang at ito'y mawawala. Pag tinutukso ka niya sa pera, isa lang sasabihin mo, Ama, itong perang ito ipaspasin mo. Kung ano man masama ang nasa loob ng perang ito at dasal, ay huwag mong paintulutan na ako'y maghahamon sa pera. Bawasan mo ang pera mo at ibigay mo sa tahanan ng Diyos para makapagbigay ka sa iba. Yun lang. At yung iba pwede mo lang bilhin at kainin at pabili ng pagkain mo. At huwag mo lang sasarilihin yun. Lang sinabi ni Tandang Ermitanyo sa akin. At ipagdasal mo ang lahat ng pasyente mo. At hindi lang pasyente mo, ipagdasal mo rin ang pamilya mo at pamilya ng anak, ang pamilya ng asawa mo. At ipagdasal mo rin ang buong sanlibutan, hindi lang pamilya mo. At inakapit bahay mo, pati kahaway mo. Ipagdasal mo upang madali kang pakinggan ng Diyos. Dahil hindi lang pag sarili mo ang iyong panalangin, pagkus ang iyong pinapanalangin, anumang mangyari sa iyo, sinakripisyo mo ang buhay mo. Ibig sabihin, handa kang maglingkod sa Panginoon Kristo, hindi lang pang sarili mo, kundi para sa sanlibutan. Ganon magiging matatag ang isang gagamot. At kung ano man ang kakayahan mo, i-share mo ito sa ibang tao pag may nagtanong sa iyo. Pero pag mayroong kakaiba nagtatanong sa iyo, ngumiti ka na lang at sabihin mo sa kanya, kapatid, kapamilya, hindi ko alam at masasagot ka ang tanong mo. Basta ito lang gawin mo, magdasal ka na lang. Yan lang ang dapat mo sabihin sa kanya. Kung kaya mo naman sagutin at meron kang karanasan sa gano'n, sagutin mo at huwag mong dadagdagan. Yan lang ang sinabi sa akin. Kaya sinasabi ko lang sa lahat ng pasyente ko to, lagi kayo magdasal. Focus sa panalangin at huwag mag-alinlangan. Dahil ang matindi mong paniniwala at pananampalataya, yan ang pinakamabisang sandata. Magandang gabi po, ako Andy. Magandang gabi din, JB. Ilan po ang masasabi ko sa inyo. Maraming salamat po sa lahat. Magdadalawang oras na pala tayo. Ilan po ang masishare ko sa inyo lahat. Kaya mapapayo ko lang sa inyo, huwag tayo bibitiw sa panalangin. At lagi po tayo maging handa sa pagdarasal. At maraming salamat din pala doon may nag-upload akong video, sabi niya boses ko daw si Buboy Villar. Ay ba? Ako na pala yung gumanap ng Pacquiao. Salamat kung yung boses ko masaya ako pag sasabi mo. God bless din sa iyong pamilya. Maraming salamat po sa inyo. At yung oras natin, lahat ay nagkawentuhan tayo. Pasensya na kayo sa lahat ng kung anumang nasabi ko
o sa ibang tao na kapanood nito ay hindi ko to sinasadya ha. Hindi ko to tinatapakan at hindi ako naggagawa ng kwento. Ito'y karanasan ko lang sa paggagamot bilang alipin na lang ng Panginoong Kristo. Hindi niya na instrumento. Pag nakaramay ka ng may nanunukso sa iyo para yung sa braso, may gumagambala ba? Pag ka ng may nanukso sa iyo para karayong nasa braso, may gumagambala ba? Hindi. Rina, bakit mo nasabi yan? Ikaw ba isang manggagamot? Pag meron gumagambala sa iyo na parang karayong, meron na nakit sa iyo kung nanunusok, depende rin po yon sa braso. Depende po yon. Minsan nararamdaman ko yan, gumagalaw yung braso ko, gumagalaw yung kanang kamay ko, minsan yung puso ko parang sumusundot at hindi ako mapakali. Isa lang po ibig sabihin nyo, umanda ka daw, baka susunod na araw meron kong gagamutin mas malakas pa sa'yo. O manalangin ka, baka may nangyayari sa iyong pamilya. Isa lang ang sasagot mo, Panginoon Jesus, Amang Nazareno, hindi ko maintindihan ang aking sarili dahil katawan mo to. Bakit may tumutusok sa puso ko sa braso ko? Pero wala naman ako naramdaman, pero parang balisa ako. Kung ito'y kamalasan, huwag niyo pong pahintulutan sa akin at sa pamilya ko o sa buong tao. Bagkus ito'y italbog niyo. At ito'y hindi pumunta sa amin at sa pamilya ng aking asawa o sa aking mga kaibigan. Yun lang po. Maraming salamat po sa inyo. Pasensya na kayo, nakadalawang oras na tayo ha. Maraming salamat sa inyo ha. God bless all. Yung nagtanong kanina sa akin, nandiyan po yung number ko. At ulitin ko sa inyo, wala po akong grupo. Meron lang akong mga kaibigan, yung katulad nila, kaibigan ko yan, nagagamot din niya. Katulad din doon sa Japan, si Desconde, mega shoutout sa kanya. Yun, Desconde rin po, nagagamot yun. Kaya nga sinasabi ko sa inyo, lahat ng kaninang binanggit ko magagamot, yung mga sikat nyo, lahat naman po sila yung magkagaling. Yung may namatay na magaling naman po. Depende nga lang po yun sa babae at sa pera. Kanya-kanya po yun. Yun lang po, mapapaya ko. Yung isang may nagtanong sa akin yun, hindi ko sinagot dati ay 7 pasyente kasi napunta sa akin na basta yun lang po, wala na po ako masasabi. Minsan po yung pag natutulog po ako, parang may tumutulog sa talampakan ko at pag nagugulat po ako. Ganun talaga yan, Lee. Sa umpisa, marami ka pa maranasan. Minsan nga, bigla ako nagigising. Yung para kang kala mo nasunugan ka ng bahay. Mga kapitbahay, may nasusunog. Bigla ka magigising. Tapos, may sasay na po sila. May tutulog na ako. Minsan, mayroong pumutusok sa puso ko. Lahat ng mga manggagamot, instrumento ng Diyos, minsan, mayroon umaatake sa atin. Minsan nga, binabalilig ko eh. Pero sanay na ako, pinababayaan ko na. O, basta bago ako matulog, nagdarasal ako, nagsasign po ako. Yan lang ang ginagawa ko. Matulog ako, pagkagising ko, nagpapasal. Basta dasal-dasal lang. Yun ang pinaka-importante. Maraming salamat po sa inyo. Mega shoutout po sa inyong lahat at God bless po sa inyong lahat. Kung napadang kayo sa YouTube channel ko, huwag niyo po kalimutan mag-subscribe at mag-like. Tama po kaya. Ganun din po. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at Espiritu Santo. Amen. Pagpalain nawa ng mga Panginoong Kristo at sa ngalan ng Pong Jesus Nazareno, ang lahat ng taong nakakwentuhan ng Panginoong Kristo, nakakwentuhan ko bilang alipin at instrumento niya, ay basbasan nawa kayo ng Panginoong Kristo at malayo kayo lahat sa sakit, trahedya, sakuna, disgrasya, panganib. Ang mga taong na gustong manakit at mga masamang iniisip sa inyong pamilya at ganon din sa inyo, nawa ang Panginoong Kristo maghari sa kanilang buhay at ganon din sa paligid niyo. At paspasan kayo ng Panginoong Kristo, naway kapayapaan at pag-ibig at maghari sa inyong buhay at ganon din sa mga taong nakapaligid sa inyo at sa buong pamilya nyo. At maghari nawa ang Panginoong Kristo sa ating isip at puso at matapos nawa ito, pandemic sa buong mundo. At mangunan nawa ang Panginoong Kristo sa ating presidente, vice president at sa mga pulis at sundalo at sa taong bayan. Ang kapayapaan at maghari at magpasawalang hanggan. Amen. Sa ngalan ng Espiritu Santo. Amen. Maraming salamat po sa inyo at mega shoutout po sa inyo. At ganoon din sa aking asawa na si Cinda Cabling Cruz. Amen.